Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Lampi ng lagi mo ang lagi ko hinihintay. Binibili ko ganda, lumapit ka sa akin at tamadama ko sa'yo kung paano mag-i-gray na. Parang nasa mga alaman, di na kailangan pa ng kulay ko magsisilbing gantayan. Alam para is parang bantayan, makapagsinigan na ng tulungan. Hello. Dasmag Jod. Ay, salamat kasi mo pagdasmag na Inday Grizzle, ha? Kaya siya, kay palpak mo kayo. Di kayang sumabay. Lampi ng labi mo ang lagi ko hinihintay. Di mo kaya ina, malapitan mo pagka mga labi natin. Dalawa na sa kamala para ampain. Di mo kinain up, sana snikabin eat. Para matulog ka pa sa mantik. Nakauga ina ng ka. Lalawin pababa papunta sa overfilling na ng tumakbo. Wala namang ako. Muna na lumayo sa'yo lang na ako babayo. Oh, binibini. Touch my body. Panira kayo kung kuhan ba? Panira kayo ako ang biit kay pag sakto nyo kay pagpindot ako sa kong goal live naglobat. Sa baa ay shout out sa mga team way hilamos diha. Kaya may jacket na isa lagi, Tagalog ito mong jacket lagi. Northern Summer Mix DJs. Tagay, sir. Kasayo ba ni mo nagtagay? Nugaya sa jacket. Excited sa kay ka. Yan, agad kay palpa kaya ko ang kuhan ba? Akong LS. Panira sa LS akong biit. Bukalit o galubat. Shout out to you, Team WH Wins. Don't worry, official. Shout out, Bawang. Bigyan ng kulay sa mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Huwag iitinig ko, ikaw ang nais ko. Na makapilit sa buong buhay ko. Lamang ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibigyan. Wala ko magtagay, sir. Ikaw ba? Tagay, more maghubog. Mura di ko hubog ka na kung ilis yun kay. Way klaro. Kaysa mo ni si Kuan, si Team WH Wins. Si Kuan, ikaw na Inday Risa. Lima ni kabuok nagtambaya. Imuhar din na tanan di ay. Siyarog di mo taas ang oras. Mahinta lagi mo taas ni. Wala kay Jote Bawang? Palpa kayo inigripli atong kuan, inigripli atong LS bagay wala sounds. Bahala ka dyan, ikaw ba ya akong first ticket? Kinsa naman po ka ay tabaghak. Taas ang mutsuwang. Pakita dia, sir. Gikan. Ano ba pag-out ni Gudi ay wag. Padong ka mamasol unta. Wag nga sa kong experience gabi oy. Wag klaro kung pamasol gabi eh. Guwapo man ka, sir, pakita na yan. Olo-olohi. Anyara ka diyot? Pero mas okay man siguro, gingunani lang, ganang tingog rin nyo madonggan, baway now.
Ugma na ko mag-ilis. Nabalik na yung kuhan, pakita da gym host. Ay, kinsa man ka, oy. Wala para ba ko hilamos, nag-live na ko ritso. Otot ni mo, sir, baho. Naparing otot nga humot, pangutot ko no, humot ba? Mas okay na ay naong para nami katawan. Grabe po katawan lang ganun mo niya akong pati kay nganaw. Ay 9 million people sa kuwang payag, miga-migaw, shout out na tong danan. Bitaw, makita mi sa imong kaanyag, sir ba? Kasi kaanyag ko eh. Wala pag-sure. Asa naman tong team? Wak-wak ka kami nasa agri. Kusog ka sa kong internet, no? Kusog ka kong internet, kaso palpa kayo ang una ba? Magpuli-puli raman niya, o dili palpak ang internet, ang kuan, ang kaning biid. Dong Wardick official, gidikitan na tika. Team WH wins. Napo ko'y bagong ID ba? Napo ko'y bagong gihimo, kay ngunani ang kuan, format o, awi type ha. Sa aking nakabikali na di ko mapipilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl, may chinik. Alam ako'y natuloy na mga tibig mo sa aking nakabikali. Ngayon nana, nag-himo ko ninja, ngayon nana nagpangalan. Nindot na ipanulong ko ka ng mga paangat. Yawa gitu. Masunod ko paangat niyang gabi, ka na mo akong gamiton. Bagay na niyo mo. Animal lagi tayo, lanal kita bot lagi, wala pa man ako activate ang bot. Wala man ako activate ang bot, sulod lagi sa dritso lagi, way pananghid. Isulod na sa ilis, oh. Ako yung bitaw nang isulod bitaw. Dwayne TV, miga-miga shout out mo bawang. Lagot ko sa kuan gabi sa kumbog pangisda, oy klaro to nga paangat yate. Sayo nang ganan nagpalista ko wala pa ikuan, alas 11:30 pa to, wala pa alas 12 nya. Pila pa lang may katao sa iyang ilis ato, mga 20 pa kabuok. Pag roll call, dali pa kayo natawag akong pangalan, kay i-roll call niya ang gato mga nagpalista. Pag sugod na ron sa paangat, dibati, naabta na lang alas 2. Nya pila rin yung dikit in taon, nangalagas pa yun. Then sod pod na ko ni o kana magdungan tagtanan niya pagkuan mo paghimo ko ng mga ninja nga katong mga way klaro nga pangan ba. Parehas na ako ang si host wala ano to? Walang gilamo si host. Nindot kani panulong. Sa iyong tingin, alam na ako'y Asa naman to si Inday Grizel na wag tang naman pod. Ilang aking nadarama. May chinik ka, girl, may chinik ka, girl. Mapakita ta sa dagway ba kay dito. O kana. Ano jugoy dagway. Ayaw lagi na i-caps lock, small ang uban. Ngam lagi uban lagi, puro caps lock.
Mas may ng caps lock, kaya ron, dali ra mabasa. Ang nanana ko'y dagway. So, si off na lang balik. Yawa gitu ay. Mas okay nang wala di ay. Ano lagi, nitit-nit bang po, dilim po kayo maklaro kung naon. Ingon, suwangon, di man lagi sir. Okay ra na kay, tawag ra man agad. Yung sagot na lang po ko anak, kay aron napod sila ikatawag sa kuha. Na-curious yun siya kung tinuod ba yun, nga suwangon, dyan ko. Tawag ra na nila nakuha sa kuha, Inday Grizel nga suwang. Pero, di sa una, suwangon dyan ko sa una. Di man klaro ay hagbong tika sir, klarohang now sir. Nara yun na day kay unsa man ni nagkamang to ng internet na to mo nang dili maklaro tong kuan dagway. Naglag-lag to na ko internet og dili pala ni inlag ako internet tinawon ta kay na. Yan, thumbs up dan. Mega love shout out mo da Inday Melanie Arellano Bayog. Sa mga nawagtangan og jacket diri ha, pasensya kayo kay ako ang guning girisit ako moderator. Ang gibaputol na niya yang suwang, ako namang gibaputol pagsuod sa 2020. Nagtawag yun si Inday Grizel ay kataas kay kong suwang. Nindot biya na siya tingog, dili mo to ako. Ayaw pagtuod dahil siya mga nadungog o mga nakita. Yummy love, shout out atong tanan, 8 million people in the house. Asa naman tong team Wokpok? Ay wow, may night bot na siya. Oh, siyempre nag-upgrade na akong nag-upgrade na tong Coco. May bot na yan. Ang sunod nito is may dollar na, may dollar. Ngayon, bot pa lang yan. Sa sunod nito, may dollar na to, may paharang-harang na. Ayo, kugihan kayo. Kugihan kasi bot magtrabaho ba? Maraming salamat po sa pagpunta niyo sa ating live stream at huwag po kalimutang tamsakan at tikitan po si host. Maraming salamat po. Keep safe and God bless po sa ating lahat. Mwah, chok. Welcome back to me, Welcome back sa iyo, Inday Grizel. Di min taong kagikan dahil. Ayaw ito, batakat ambak-ambak niya. Kaya masig papiang niya. Inday Grizel, pwede ka magbabaog ka ng balay mo lahat na si Inday Melanie. Pwede na po dikit siya mo. Gay ka na po ko kay Ma'am Odro, kay mag-in na siya. Ina dito, pang-invite dito. Bawalhin na dito sa kong LS, kay ako lang magpaangat program ta. Ang aga nag-LS habang malakas pa yung internet, LS na agad. Kasi mamaya nito, wala na naman. Di ko mapiang host kay naay pako, lupad ra ko, namde kay pako, kay membro ka sa Team Wakwak. Ayaw panulod sir, wala panlood. Pinagod panulod, wala ko nang luod.
Anon sa nangyari ito? Ay, naglupat ko yung akong cellphone ko. Asa naman to? Di ko mapiyang ayaw panolod, sir. Agoy-agoy ang kakaibang English na naman naririnig ko. Huwag ka nalang maingay dyan. Alam mo namang limited lang yung English natin eh. Oy sir, matso lagi ka karon ha sa imong video kanta ka sexy mang kadto. Oh, daot kay dito no. O to'y sawangon kay daot. Asa naman to sila si Kuan katong mga katropa ni mo sa Team Wakwak ba? Sila si kasi pangalan na to ko ba? Hanap juga akong dagway sa akong kamera ba? Or basin kamera lang yun ako mo'y hanap po nang ikini kadot sa akong dagway. Yan, salamat kay Milani ha, sa mong pagtambay-tambay. Asa naman to si Madam Jinky Tropil, hindi kinag siya musulod sa kong kuano, hindi siya musulod sa kong LS ba? Tuwa pa kay Ma'am Odroger, mag-LS man po si Ate Dintin. Ano lang siya pa LS, hindi ko man sa bunga, kay aron agto po siya ha. Igna dito ka, maluin taong ka. Mayroon daghan ta the ring. Pagsabot mo sir, dili lang ko ay maulaw ko. Ayan, walang milyones sa ating bahay Kubo. Miga-miga love shout out sa ato ang tanan. Tawagin sir, now na, nag-post mo ko dito sa GC. Di ba lang, naamtag lang sa GC sa, sa team WH. Nag-post ko dito. Wala sila nanulod. Sandy Oliverio, the best. Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na General Cam, Tamzak host, BJ lang at nasa office ako. Maraming salamat Otol ha sa pagbisita mo at sa patamzak mo dyan. Miga love shout out General Cam. Pwede ka magbaba ng bahay Otol para habang naka-BJ ka dyan, madidikitan ka nila ha. Apel ko sa walay hilamos rang. Apel ka sa walay hilamos. Di ka rin pero mo sulod kay ang uban, di delay man. Di siguro lang ganahan. Ang dili ka kuma CPR ka niya ako background, no? Na TV. May salida sa sa ABS-CBN. Yan, 10 milyones na tayong lahat dito sa ating bahay Kubo.
Ay, maraming salamat kayo sa pagbisita nyo mga utol at sa pagtambay nyo dyan. Haha, pangutan sila sa JCR, dili ko ay. Kasabaan pa lang ko dito. Bitaw ba, busy pa to sila ba? Ngano dili man sila masulod ilis ni mo? Mbot, o kabalo. Di siguro sila ganahan. Di sila ganahan sa kundak buhay. Ang ganahan ito kung miga-miga unta nila, istorya din po sila, manulod po. Dili mo ko magpag-games siguro. Magpag-games ka ako, no? Para naidaghang manulod ba? Minsan, na mo sponsor. Ay, kasi ganahan mo sponsor di ha. Sino yung gusto mag-sponsor sa LS natin? Magpapalaro po ako. Jim naman sila kay Din God. Amaw po dahil mo sila diri. Ito wala sila kay Din. Nag-LS na din si Din. Ay, baka may makarinig. Baka may gusto mag-sponsor. Pwede po tayo magpalaro. Geraldine ba nag-LS Mangold sabay ni mo, nagsabay day mi morning wala sila dito, wala sila dito. Kasok igan ni ako nag-ingon ba ako ingon si Grizel nga suko si Grizel gawa ko mosulod sa LS ni ni Jim Intake dito. Anya napa games oy kay tuwa pa sila sa iyang amiga. Opohon na lang if naa sila. Sige, pohon na lang. May isulti sa doang sponsor guys. Baka next LS. Yan po yung mag-sponsor ng natin palaro sa LS ko, si Team WH Wins. Yan po yung aking sponsor. Asa man team nagpangita ko sa LS ni Ate Dindin, okay mo ambak na po ka dito. Ay, baka naman po, pa-share sa ato ang LS, maluhin taon mo. Kinahanglan in taong kaikog WH, maluhin taon mo. Kanya na lang ko sulod adto kaon sa mi mga onta ninyo out sa ko sir kaon po miya. Sige Inday Grizel kaon og maayo andang honyo. Asa may sud anyway Inday? Yan sa mga naniod to diha, maayong pagpaniod to ninyo tanan. Ay hinay-hinay lang mo sa inyong paghungita kay bisig matuk-ano niya mo. Makalimot niya mo basig apil ang bukog matulod niya na. Alas 12 naman dahil sa Pilipinas. Dali rin budagan ang oras ba? Kusok yung budagan. Basta watay ka ng gibuhat bitaw. Kusok yung budagan. Yung kaning... Ay, nabali man siguro? Kaning natay gibuhat. Dali yung budagan. Nagwa kayo gibuhat. Hinay kayo. Kanang imong yung paboton. Wala rin kay Jote karon Riza, wala kay Jote ron? Or managag pangahoy. RGD Forever Fun Games, Mega Love, shout out, Tamsak. Maraming salamat sa inyong patamsak diha idol ha. Idol Raid. Salamat kayo sa pagbisita idol. Idol, pwede ka magbaba ng bahay idol, pandagdag sa mga mo doon sa pagkamuni mo. Congratulations. Asa na ka to? Ay, Riza, asa na ka to si Kuan? Si Dagog Agtang ba? Naunsa na ka to? No problem idol.
Walang problema. Maningkamot sa kong LS dire idol para kuno-kuno sa WS. Hanapin mo na lang bahay ko idol. Nakadikit na ako ang ano ni mo idol sa mong kinahawran nga balay. Wala ko kabalo bitaw na umsam do sila kalit do sila galami dito sa GC. Nang lood pud taon ang dakog agtang loran biya kay tanan. Dakog agtang pero dali kay mulukod. Naglayat sa GC natagbo pud ako pang-adin taon. Ay, hindi Milani, salamat sa mong pagtambay diya ha. Ayan, dikitan nyo siya, no? Si RGD Forever Fun Games, no? Isang dikit mo lang sa kanya, maraming ibabalik yan. Basin ganahan mo musak ka ba? Ganahan mo makitabi-tabi, basin parang laing dagway din sa akong ilis. Sakain taon mo. Okay ra kayo na ako, kamo na siya mag-istorya din sa akong ilis ba? Kasi ganahan mo sa kadiha, isang tiil. Magdikitan kayo guys, baka hindi nyo pa kadikit si Team WH Wins at si Melanie, si Idol RG. Magdikitan kayo dyan. Para ano naman. Para hindi kayo maboring. Hello din sa iyo, kaibigang Melanie Arellano Bayog, Miga Love, shout out sa iyo. Maraming salamat sa pagpunta mo sa LS ni Hong. Ang sipag ni Bot pagtrabaho. Asa man Zindo, di ay, ambot lang, asa to, ni kaon po siguro to. Tingpanihapon na maros New Zealand. Ayan guys, nagbaba po ng hagdan siya, no? Si Inday Melanie, baka pwede niyong dikitan. Hindi naman yung hindi ba nakadikit dyan. Yan, si yung sponsor natin, si Team WH Win, dikitan niya yan, no? Sponsor yan sa LS. Pag dinikitan niya yan, magiging sponsor niya na yan. Basi magsugat mo na inyong dikit din na, lagas na tanan. Ayan, 11 milyones sa ato ang payag mga higala. Daghang kayong salamat. Tamang dikit at tamang comment lang po at babalikan ko rin po kayo ng tama. Ayan po. O, hinahina lang sa pagdikit ha. Mag-share sana ako doon sa GC ni Madam Jinsky Tropel, Inday Melanie. Nahihiya kasi ako. Kasi nakailang share na ako doon walang pumapansin. Kaya hindi na lang ako nag-share. Ay, nari ko'y pangutan na ba? Sa mga swito kayo mo gamit aning StreamYard ba? Saan gito katong na magdagandagan nga pangalan rin ubos? Sige kung pangitaan na ba kung paano yan is-it yung may mga maglagay ka ng message na tapos matakbo-takbo dito sa baba, paano yan nilagay? Dikitan mo lang si RG Autosis, Melanie Arellano sa isang bahay, ako magbalik sa iyo. Marami namang bahay yan dyan na Team WH Wins. Kaya hindi magkasalubong yung dikitan niya. Yung RG kasi, yun yung tinatrabaho niya ngayon kasi malapit na yun mamuni, kaya kailangan niya ng doon. Kailangan niya ng maraming banana doon sa RG niya, yung binaba niyang link. Kasi kunting taste, kunting sikap na lang, magmumuni na yan.
Melanie, ganda ng boses. Dinikitan na kita. Ayan po, dinikitan ka na ni, Idol RGD Forever Fun Games. Si Otol Read Forever Astig po yan. Yan, dinikitan ka na daw niya. Inday Melanie. Nasa banner. Tapos, banner. Punta tayo sa banner. Bitaw, ipangita na ko na ba? Hindi ko palumputang. Banner, tapos this is an example of banner. Click on a banner to show it on screen. Create a banner. Ito pala yun. Sinasakyan kita. Parang meningdi ang kanyang katawan. Saan mong titigan, dito sa sky. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang meningdi ang kanyang katawan. Saan mong titigan, dito sa sky. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Tapos, Johnny, i-check na yung buwan. Scroll across button. Add banner. Scroll ba ni? Oo. Grabe. Asa man? Wala ginigawas. Bizares Idol. Asa man to? Wala lagi ning gawas lagi. Asa man to? Mag-busy sa gym tot kay ako tanawon ni mo no? Wala team wakwak kay modto kay din. O check nasa Gana TWH wins full pack. Nasa banner din add banner din scroll banner. Wala lagi. Wala lagi nagdagan lagi. Inilisan lagi na lagi. Hide. Oh, lagi siya magawas. Buguan gid ako eh. Magpuli-puli sila doha. Ay sayop di ay mali. Yung ginagawa mo. Yari. Asa man? Ay, saan ka ay dagan na ba? Ano ba ka mo dagan eh? Ginoo ko. Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di wala para sa iyo? Pagkatapos mo ng mahal, ibigay ang lahat sa Delete Dr. B, delete na ni P. Salamat sa pagmamahal mo na sa aking ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya, pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na pipigit habang binabalikan ang mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan palagi. Tinatanong mo kung saan na ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito na
At ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman mo ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang natamo. Dili mo na ni Mao. Ay, baita ni bugoon tagamay. Siyang naramdaman, hindi na pangit mapalit ang lahat ng ating nakaraan. Dahil ba sa huli na ang lahat, sa'yo'y paalam. Kahit sino tayo, kahit sino tayo, Kahit di na tayo sana'y maalaala mo. Kahit di na tayo sana'y pakinggan mo. Ang tibok ng puso ko ay ang pangalan mo. Yon! Nakuha rin kita sa wakas. Asan na? Ay, natin, nagdagandagan na. Ay, Lisora, wait, ako i-open. Okay na. Nakuha na ako. Gawas na. Ano yung nagdagandagan, no? Ano yung nagdagandagan sa obos? Yan, salamat kayo sa nagtudlohan. Inday, Madam Reza. Dan thumbs up, mga love, shout out kanimo da Inday Chris de lo Igot. Salamat kayo sa mga pagpa-thumbs up. Oh, congratulations. Oh, lisura ni bugoon tagamay. Dugay kita kasabot. Ayun, no? Ang ganda tingnan, no? Pag may tumatakbo-takbo dyan sa baba. O, ano na rin, pag-ibasa na rin para hindi pumasayang yung tumatakbo dyan. Yan, so hindi po nakadikit sa akin, pag-dikitan ko, dikit-dikit lang. No? Dikitan nyo ko, maawa kayo. Parang nasa ano na tayo nito eh, parang nasa sa TV Patrol. Bye sa house, ay, asa mo kay Day Chris de lo eh? O pag ipagsulod niyo mo, magawa sa dayon ka. Kadali ba ni mo mangluod? Ligo ka jubi or nilakuan na damog. Alis na tuloy si Inday. Mamaya ka na umalis, Inday, Chris de lo. Ay, pasensya na kasi, ano pa kasi tayo, nag-sit up kasi tayo dito, yung tumatakbo-takbo dyan sa baba, yan yun, Ngayon, okay na, meron na. Magloto sa ako, ay sige, pagloto sa diha, kay, unahan na pagloto, kay, saon na lang. Saon na lang, mga pasmod, gutom na pagluto na yung taon diha, kaya para ba kayo mga, duha ka chikiting. Nasa na pagkaon mo mga bibis diha. Regards ko ni, ni Bayot Chadi. May kami kalaw, shout out ni Bada, Bayot Chadi, ikot. Ay, tanggalan na ng isa, Jim, ay kayo, ato ning kuagos, painusan na rin. Din ka na nagibutam. Asa kayo nagibutam eh? Idol. Wala na pong kabalubag, di nagikan.
Ay, dara de. Dali, ari yun ako malimot eh. Yan, okay na. Sige, bilin lang ako. Ay ka na, salamat kayo Inday Crisel ha. Sa imong pagbilin in taon diya, sa imong payag sa ko ang Ilis ha. Salamat in taon kayo. No, salamat juga kayo sa imong pagtambay in taon. Dako na kayo nagtabang na ako, lipay na kayo ko ana. Puro kaila rin akong dikitan aning Team WH. O ka na mga kaila lang ay kay sao na lang. Sa mga wahilam mo sila na ay dikit. Pero ipanulong yun na ko atong isa ka ID na ko ron nga walang hilamo si host. Ako ito ipanulong o kuan. Ipanulong to na ko mga paangat. Ayan, 12 milyones sa tuwang payag mga higala. Salamat kayo sa inyong pagbisita o pagtambay ha. Yan sa mga Tagalog natong mga kapatid, maraming salamat sa iyong pagbisita dito sa sa aking Mumunting Ilis at Mumunting Gobo. Salamat talaga sa inyong mga suporta mga higala. Okay, kinahanglan yung taon kayo na ako ni. Saan na lang akong para palit og munggos ani, okay gini gini na to malampos niya tong pangandoy dire. Pilam ni ka payag imong gibilin diri sa kong Ilis Inday Riza. Madam. Ay natatanaw Basta na Vizares Idol. Tulo. Nya kang sindo kay 5. Ay 5 ba tulo. Kidaghan din nga tambay din nga wala ko kabalo kinsa ni sila. Ay salamat kay ninyo ha sa mga salamat, maraming salamat talaga sa mga nagtambay diha bisag hindi ko alam kung sino kayo, hindi ko kayo Maraming salamat talaga. Bila ka buhok, isara. Ay, wala dyan. Kanirang min ako. Dili mo ko, wala mo ko ilaing ko. Open ko lang browser dire. Ti-orok. Gana, di yung taon pwede madam. Ti-orok in taon. Limited rin taon niya ako ang taon dire. Akong sugnod na niya akong internet. Ako gi-add to kayo. Salamat kayo ha. Salamat yung kay madam. Kay basi hagbong ka. O basi mahagbong yun pinakalit ba mo. Ti-orok yun wala juga gitambay lain mobalhin bitaw sa ubano kung ganang kuan dili nimo sa na add to kayo para dili mo balhin. Wala ko sa kasuway ko kanang play ko din taon ay sa mag-play ko kuan. Horot ni dali ako dita. Wa may unli aning kuan, wa may unli aning load. Wadyo ko'y ninja niya akong Ilis ba? Ako rin nag-Ilis, nga wag yung ninja, pero masulod ko bang Ilis, na ako'y ninja masulod, duha ka buok. Yan, salamat yung kayo ha, salamat kayo sa mga nagtambay niya. Inday Crisel Igot, yan, salamat kayo si Muang Nindot nga smile. Mama nakagloto, nikaon na ka. I-recharge ko diyan ni Bayot Jadi, sa pong amigo. Mega love, shout out ni mo diya, Bayot.
Nakadungog ba siya karon? Hindi, Cristelo? Sa ako ang tingog? Sa akong bati kay nga tingog, akong amigo din, ha? Pagkamahal kita, inisip na hindi mahal. Buwad. Buwad. Kalamian ang buwad pa eh. Parang yung bahaw ni mo anak yun. Kami ka ng buwad ba? Sa tanang sultan, murag ang buwad, yung binakalami ba, no? Nga na jughaan ng buwad, kalami man. O, dungog. Ay, salamat kayo. Nakadungog din ako, amigo. Ay, bayot! Mika love shout out ni Wada bayot na. Pagkamping yung taon diha bayot, damhag ko biya ka usahay. Ikaw sa pa man taon na mag-open ang border diya sa Switzerland, oy. Ina yung taon ninyong Prime Minister diha, iba-open yung taon na para magkasulod na may. Maloy, taon mo na mo. Wala na yung taon, may kapalit o monggos diri, ipa-open yung taon ng border diri, aron kaloy-an namin diri, pohon-pohon. Bigyan love, shout out sa kong mga kauban sa New Zealand, no? Sa kong mga kauban dati sa Japan, mga nagnana sa New Zealand, no? Pag-amping yung taon mo diyan mga amigo, mga danghag ya kayo mo sa una, dito mo sa Japan. Si Madam Blandi po nag-ilis, pero may man mag-ilis si Madam Blandi, kanra, silent ilis na siya, kada adlaw, 24 hours na yung ilis. Kung may undang yung ilis yun, nanikam po itong maayo, mga, kuha naman tanay siya, muni naman unta, si Madam, kugihan gyapon gaayong sige, silent ilis. Nagsige lang yung taon, toslok dito siya, kuhan, silent ilis yung taon. Si Madam Jazz bro ba? Nabasa ba ka Madam Jazz akong kuha dito sa GC, no? Man yun yung sulod diri, ay. Aktik mo taga ito masulod si Madam Jazz, kasi busy siguro. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pagkamas, pag-ibig di matatapos. Northern Summer Mix DJs. Si Team Himarat o dato, busy kay si Team Himarat ron, wala jud ka, wala jud na paramdam diri sa tuang LS jud. Pila nakaadlaw ra ko sa semana na, busy kayo. Asa naman tos bawang kaya kung pa sakon ng tatri ay bawang. Asa naman ka dong? Nangisda na siguro to ba? Porque nang paningkamot og pangisda tong bawang taon. Sa maning relo sa akong kuan ay relo sa akong orasan sa akong laptop patras man. Patras ang oras. Nahimo naman ng 11:42. Hapit naman ta maglaon na. Nag-work siguro dili out na ron sila. Hapon na maron sa hapon na maron sa New Zealand kay ano naman sa oras ron maglaon na.
titigil sa pagkamas. Pag-ibig di matatapos. Basta la Pisares. Eh, hindi Melanie, andyan ka pa pala. Maraming salamat ha. At nandyan ka lang, di ka umalis. Sandy Imperio. The best. Longing to let me burn among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Feel my heart beat song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Grabe kay dili akong kuan ba, akong LS ba sa akong monitor. Pero yung pagkalayuan, basta hinay kita internet ang dili. Usa ka dupa. Ay 14 thumbs up naman day ko. Ay salamat kayo sa 14 million thumbs up ninyo diha mga higala, mga kaibigan, mga kapatid. Salamat kayo. Grabe dili oh, taasa gyud. Sa naman ni? Anong grabe naman kay kakadili ay. Baby, kiss me. No, grabe jud kayo kaawahe gyud. Usa ka dupa maawahe. Morning, mawahi tag kanang mawahi tag kanang basa na inyo mga inyong gipang type dira kay grabe kay kadili ni akong kuan ay naunsa naman ni. Oh, mga timailhan na ba ni mga sign na ba ni nga moti orok na tang hapit tanan. Kasi hapit ta moti orok ani layo na maginig dili naunsa naman ni. Ay pangupot ito mo diya ha, kaya basi kinig to orok ani, mga hog tagtanan ani kalitron. Basta la Pisares. Idol. Nahuman na siya. Ang galit lang siya kahuman, huwag siya nananghid. Kaya itong balikod ni. May tataglaig. Ay, pagdali. Kaloding, basta na akong laptop. Eh. Loading kay ka. Ay, pagdaliin taon. Wala na tayong music. Ay, mapagid dyan ako magtuyok-tuyok. Ay, huwag ka nalipong.
Dali tawag toyo para mo matingog na. Hala, grabe, loading niya juga ayo. Ay, nimplay na siya, nimplay na. Ay, kana. Ala naman madungog. Oh, way madungog na namatay. Kuan ay nahurot akong kuan ko music nagilis ko lain. Yung sa amin magilis nag music ani akong laptop magtoyok pa pag dugaya loading kayo. Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Pili na. 5, tag 5, dollar 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Ay, naunsa naman to? Kuyawan ko itong pinakalit na. Ay, abinakog, mahuman na gyud.
Ning kalit na lang to, oy. Parang nagwapo. Parang nagwapo. Parang tuski lagi. Parang nagwapo. Mang-invite ha. Parang nagwapo. Mang-invite ko ano, Risa. Kasi na mo sulod sa mga kwan ba katong dito sa Picas GC. Nice kay naa na kay Nightbot Gym. Oh, gimuan gyud taw na nako. Basig na masulod ba? Pwede na ka ano. Para na ano, dito sa Picas GC. Basig na masulod kay manulod na sana sila kung mag-post ko dito pero tagsar sa gayo. Pwede ka maglapag sa imo ang main katong para ano. Ako lang i-shoutout. Tig-shoutout lang ka diha. Pagbaba lang si mga hagdan, naroon diretso. Diretso shot. Wala pa man. Wala pa nasaag. Iya, paabot lagi masaag ba? Hanap jika akong kamera sa lahat din jika kay ko. Ako gibaba mga team WH. Oh, sige. Ano ni baba dari ni? Kasi magani mga nas bombot, kan gini ka nas bombot. Oh, imoha. Uy, bot! Oh, sali. Ano ba? Kung kaya ni mo matrabaho. Nga kay ano? Kalimot, balik ko baba na ganihan. Kasi malimtan ako bago si trabaho, ano akong bot.
Sa mo wala diri. Ikaw yung mong advice, disadvice of palit kids na nag. DJ Kim, Idol. Huwag yun nanulod ha. Huwag siguro ganahin. Pwede dito sa timer. O pwede po sa timer. Ako yung bitaw nang ibalhin sa timer para automatic na lang ba? Dili na lang nato ikaman. Ako yung usbon. Oo, kanang bot mismo. Pwede mo yung kapiyong balik. Eh, wala ko na online. May ganin na rin ba? Sulod na rin dito ang bot. Wala na akong i-online. Wala ko nag-open sa sa dashboard ani. Tayo basta no? DJ Kim. Daghan kay Ilis bitaw no? Daghan kay kanina bitaw pagtanaw na ko daghan kay Ilis. Nag-Ilis lang po ko. Kay mo gi rating ko anyot ting pamasol gyud maayo kay sa weekend ya labi na holiday na ron. Ano maningkamot ta sila maayo po. Kaningkamot po taga tuwa. Ihal nagpaningkamot ani. May gani kay naa ka ba na kuan na kay tika tig suporta daw sa mga ilis na mo nga kanang wala kayo manulod. Mao dapat need ipamasol Carol. Delete naman need i-open dashboard. Bitaw na basta naka na siya no na ay yung moderator magod siya. Mao siguro ni moderator na siya dito. Mao dapat need ipamasol. Kuan ko gi. Kung ka na mamasol ron sa tabo na ko gabi. Unyaan sa ako, taon-taon, pass ako, pass. Tunungan lang ng gabi or hapon diri. Mga ingaron, gituyo pud bitaw nako kanang kwan, di ba nabanam na nako nga mag-ilis ko nga kanang naa ka. Ganang dili ka busy ba kay aron naabot tayo mo tambay. Okay, kung wala ka bro, may lang pinakadaghan na siguro tuluan eh duha. Sa to bitaw permiro na kung ilis ka kanang wala pa ta mo masakpi. May lag na iduha tulo. Arang-arang na gayron nga naa ka kay porti nang daghan na bro. Para sa tinuod na naidaghang tao. Eh wala na timing sa nga wala kay work ba? May sad. Mura sa gituyo. Sama ko sa dito. DJ Kim, Idol. Migay, wala ka nag-ilis ron ba nga wala man tagay ka no? Wala man tagay trabaho. Indot sa akong kamera kay nanay i-fix daan, hanap-hanap ba? Wagi nanulod dito sa kuang kuanan na. Loya in town. Wagi ning taga dato akong gi-post dito sa GC nila. Busy? Busy din. Naadiri sa PC akong trabaho. Mao din. Mao din ban. Nindot tingon nana. Work at home. Yeah.
kampra kwan. YouTube, kinagmay, nindot ng imuhang kamera kay dili maklarong na ako. Naka-fix sa daan ba? Dili ta maulaw kay nanay-fix daan, bisa ko ng kwan. Built-in nga i-fix. Your pro DJ Dance Rex DJ. All wrong. Tanaw na ito na akong GCB. Asan pwede ko ande? Inano si Madam Jazz dito? Wala ni kabantay ba? Dili mo di silent LE si ano ron, si Madam Blondie. Nindot. Kuha mo di siya ron, no? Nag-post ko dito silang GC kasi ako rin gingnan nga patamsak. Okay, gitamsakan ra pud akong gi-post dito, wala diretso. Asa na ka to Sindo, no? Oy, dong Sindo, asa naman taong ka? Up. Aloy, kasi mong kabaw! Baw, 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 baw. Hala, ina lagi klabaw! Hala, ang kabaw! Hala, ang tao! Ang tao! Ang tao! Nabanin ninyo! Nabanin Napasarang. Ay, dong Sindo, nakasarang. Ay, Reza, pila na may kulang sa imong panday. Okay na magay imong WhatsApp ka. Unsa may kulang na lang sa mga banana? Pila na lang ka po? Hapit naman to. Kung may lagkuwang. This is the mix of DJ Brad. Iluto sa 11 million, no? Solid kay pa. Solid kay. Wala kayo na mahawa. Salamat kay ninyo, ninyong tanan diya, ha? Nga, wag yun mo na mahawa. Hala, ina lagi klabaw! Hala, ang kabaw! Hala, ang tao! Ang tao! Ang tao! Nabanin ninyo! Nabanin ninyo! Ano sa bagyong umaabot sa ano ba sa Pilipinas? Ay, ingat-ingat din taon ta mga kapatid hangin. Ano sa ano, meron na namang bagong ano, bagyong paparating. Yan sa mga ano dito sa Pilipinas, ingat-ingat po tayo mga kapatid. The mix of DJ Brad. Wait, chat Jim. Sige.
Ano? Taas ang kamot. Taas ang kamot. Ay, nag-anam na po kalagas. Naglagas na naman, nangalagas na naman pa unti-unti. Good para lang kamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa pag-upong sunata. Tira good para lang kamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. DJ Crease. Ayan, 15 milyones thumbs up sa ito ang LAs. Daghang salamat mga kapatid. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot. Mga budas o mga budot. Taas ang kamot, ikimbot ang lubot. Mga budas o mga budot. Hindi na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bago kong sunata. Sinutira good para lang kamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa bago kong sunata. Daghan naman kag viewers, Jim. Ay, over din yung daghan na. Dili pa na tungod ni mo, di naman yung nana. Salamat kayo. Nangalagas akong kuano ay, nangalagas akong saging, naganaman na mo kalagas. Ang gitanaw ron. Nakuhaan na sa... Yes, that's the repeat of DJ Upat na niya akong gibutang, daghana naman anak eh. Upat. Ya. Kinsa man yung umban, oy? Ay, baningog yung tao mo diyan mga darling, mga kapatid, mga inday, mga dudong. Libre in town mag-type sa board, sa chat board. Pag-type in town mo, pagpaila in town mo, maluin town mo, ha? Ay, nganong ni-ubos maning thumbs up na to, nga 15 naman na to ganiha, nganong 12 naman lang ni eh. No, na pa ingon ani no, kanang atras abante pa din thumbs up na to. 15 naman ta to. Ay, nganong ni-ubos man po ni, nganong 12 naman lang ni. Ayaw, sige, ako nang gibantayan kay kabalo biya ka nga mga kuan biya na to mga saging diha. Dito biya nagikan sa mga kuan. Ahora gibantayan ko nang alagas pa pero nang ganam-anam gid nagtinagsa. Na nasi usa na wagtang. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Naston tamsak gali karon mo sa LS nang alagas. Naabot talag 12, 15 naman dato. Eh, balik yung taon to niyong tulo, maluoy mo. Ganon 12 naman lang ni, ay, walay laban bawi yung David yung taon, maluoy yung taon mo.
Ay, 11 na lang yun. Unsa naman ni? Ay, pag sure ba diya ha? Ay, tamok binuang intan, basig mahurot na. Orag inyo naman ang gipangbawi. Ay, ganaman naman ninyo nagpangbawi ang tamsak diya in taon. Ay, maluoy mo. Ayaw taon nagnyubawi. Ay, nga nang 11 naman lang na. Ay, asa namang upat na paingon? Iuli in taon, iuli. Maluoy in taon mo.
Sige, sige. Okay ra kayo, ano, Reza. Kay ako taning kalingawan o ganang tuslok-tuslok ni si Bot dali. You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. Expression baby, sorry, sapu-sapu, bebe, na iba pa. DJ Boom Boom Remix. Expression baby, sorry, sapu-sapu, bebe, na iba pa. Expression baby, sorry, sapu-sapu, bebe, na iba pa. This is the best for you. Wow! Kay DJ Bubu pala yan. Share it naman. DJ Boom Boom Remix. This is the best for you. Oh, hapit na ba kung magdawa ka oras? Ay, oh, hapit na. Gamay na lang kuwang. Mataas kay lahotay akong dita, no? Kuryoso ka niya akong dita kay lahotay umayo. DJ RJ. Layan na mga alien, sayaw-sayaw choy. Ilang patisoy, ang mga tisoy. Pura pagkidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadapok-tapok. Talag sa magita.
Samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3, pasok karap. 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 Pasok karap. Pasok karap, cuy. Sayaw mga cuy. Cuy, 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 cuy. Mga cuy. Cuy, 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 cuy. Mga cuy. Cuy, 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 cuy. Mga cuy. Cuy, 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 cuy. Cuy, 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 mga cuy. Cuy, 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 cuy. Mga cuy. Cuy, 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 cuy. Sayaw, sayaw, cuy. Mga cuy. Mga cuy. Mga cuy. Pasok karap, halagway angay. Pasok karap, sayaw bisag way ligo. Pasok karap, sayaw pinabihagay. Pasok karap, tap, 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 tap. Pasok karap. Pasok karap. Ang mga tisoy, sige o patisoy, mura ramang yun, silang mga tisoy. Ang ilang nawang, wala rapay mga lamoy, kung ibang andomo, no, kabinawan, ang laki doon. Nandiri na ngayon, nandiri, diri, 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 diri na ngayon, nandiri na ngayon, nandiri na ngayon, ang dati doon, nandiri na ngayon. Aso karap, baway pamada choy para tuloy-tuloy ang gana choy. DJ RJ. Ay, alagay. Siya ka na may turn. Okay, please advise na nana. Nabutan na nako. Ipambalhin ako sa timer ang itong tuwa sa kaman. Para automatic na ba?
Asa naman yung bot? Wala naman yung nagtrabaho ang bot. Great remix of DJ Josh Bass. Let's go! Bayot, titak, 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 bayot. Okay sa kumbana, baho ko ako. Huwag mo ko istorben. Magtrabaho ka. Nabo Mixed Up. Nabo Mixed Up. Remix of DJ Josh Bass. Let's go! Bayot, titak, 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 bayot, okay sa kumbana, baho ko ako. Wala nagpost ang bot. Naglibo kung kisay yung nakunahon. Nabisi pa kong lista. May gilista ni mo. Si bot, naglibo kung kinsay ang unahon o kanang baba. Wala nagtrabaho. Nabo Mixed Up. Pila may nakasikan.
Nagsunod-sunod din yung ano, babae noon. Oh, kana. Pandikit ka nang ipangkuan ng boto. Nagsunod-sunod na noon yung ipang babae noon. I-apil kong butang dito, ha? Itaw ko kalimpi. Basig malimtan ko nimo. Balik-balik naman yung gipost. Ibot ang ako, awap yun yung gipost. Ay, bot ang ako, ay post in town. Here we go again. Wala niya gipost ang ako, ah. Bolol, mga ganirong bota ron. Number 1 ka sa man. Wala, mga good. Lahi mo na yung i-post. Nga naman siya, huwag mo ako istorbohin, Jim. I'm busy. At saka maghilamos ka muna bago mo ako kausapin. Dahil kay Tok Tok, kay Mananagat, kay Wardex, kay Moha. Wala kaligang ko ano, kulit kids. Balik naman po na please advice na. Nga nang i-post mo man nga ikaw naman kay list dapat ba uban nga mas may nang i-post po di po tapil ako para maantay sila sa kong video delete diri sa kong ilis. Di ba kung kuhan mo sulod kag ilis tapos imong i-dikit diretso yung mga account sa nag-ilis dili ba na malagas or malagas reminders naman to. Ay, Cool Kids, baba na niya, oh. Na-set up na ni may muang biig. Dali raman tayo set up. Saan naman yung oras akong laptop? Alas 11:40 raman Japan yung may mudagan. Iniyapag kami tao ng laptop pa eh. I-set up na to, dali naman to. Naikuha na to, naidaghan tutorial ato sa ano. Oho na lang, asi, kanali dili po ka-busy. Na may daghan tutorial ato sa YouTube kung ano. Kay naapa ko humanon. Sige, unahan sana. Pero kung ganahan na ka mag-set up, na may daghan tutorial sa YouTube. Yapon, sa YouTube naman ko nagtanaw niya ko pag-set up ano.
Kinahanglan ka na og kuan, auxiliary cord isa. Magdagdag kag auxiliary cord kay ang pakapin nga mga cord kay walay auxiliary. Magpalit lang daan og auxiliary cord kung makalugar ka para diretso-diretso na imong setup. Kaya ako, gipalitan man din ako kuan, auxiliary cord para ano, para mo function siya diri sa laptop. Unsa ko no? Acho Bolivar. Oo, kinahanglan kag kuan, auxiliary cord ana isa. Palit na lang daan kung makalugar kag kuan, hindi ka kuan, palit na lang daan. Para hindi ka na mo sa YouTube, diretso-diretso na. Oo. Naman daghan gari auxiliary. Mas maayo nun kung naa kay daghang auxiliary cord ya para naa na kay magamit. Gutom naman ko. Ito mga ano, what is it? Ayan, i-post sa report ko. Kung kaon sa bitaw kay gutom dito tayo ba? Dancing with the beat with DJ Richie. Wala daw ka asway ko sa Silent LS ba? Asway ako balikod Silent LS kanang padaw na tiorok akong dita para dili may bawan. May itong Silent LS kay pasagdaan raman to. Mo tiorok ang dita, okay ra kayo.
Bong Revilla po, number 16 sa balotan.
subscribe to our channel. And if you enjoy the video, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching. Family is founding a nonprofit in his name. Good. Along with community. Autopsy report to the medical examiner and take his test. File those along with the cleanup and cooking. No wonder Jeff never heard Bess Morgan. She doesn't even exist. Ay, nahuman naman nila konson. Ay. Wala naman din ni music. Ay, busog ng yung taon. Pagkapanugkab na. Unsay balita si Stuba? Ambot na unsa na to? Asa na maron sila, wala naman nanulod diri. Sorry, balita sa GC dito ito panahon. What's up, ma'am? Dan Tamsak, bro. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Ano, what's up, ma'am? Biga love shout out. From Buhay sa New Zealand family. Biga love shout out sa Buhay sa New Zealand family. Salamat kayo sa bisita, mama. Libasti Vlog, thumbs up Dan, host with Kalibang. Ayan, maraming salamat sa iyo, idol. Miga love shout out sa iyo, Libasti Vlog. Ayan. Salamat sa pagbisita nyo dito, mga idol, ha, mga kapatid. Plantitas Life naman dahil balay ngalan ni Tok Tok. Oh, balik na po niya sa Plantitas Life. Ilisa na po niya. Wala pa din na ako mailisi dahil. Amiga na ako na si Libasti. Ay, amiga rin na ni Maday. Jakiti, oh, naka-jacket na. Ay, miga lang, shout out sa ano, ni Miga, niya. Libasti Vlog. Yan. Salamat kayo sa pagbisita ni Modriano, madam, ha. Ay, madam ba ni or sir?
What's up, ma'am? Hello, sis. Sabi ni ano ni Team WH Wings. Yan. Mega shout out Team WH Wings. Yan, mega shout out daw sabi ni Libas Tigran. Si RG Otto Dento, sis Libasti. Ayan si ano, si Team WH Win, si RG Otto lang po yan, ano. Madam Libasti Vlog. Ang dami kasing ninja yan eh. Dami mong alagad, oh. Maraming alagad yan. Nasa 50 siguro. Nami love, shout out 8 million katao dito sa aking, dito sa ating bahay ko po, mga kapatid. Maraming salamat sa pagtambay niyo. Kakagawa lang, dikitan ko lang mga kakilala ko dito. O, pang ano lang daw yan, exclusive lang daw. Ngayon lang niya ginawa yan. Wala kasi siyang magawa ngayon, kaya gumawa siya ng ano, mga alagad pa. Hoy, DJ, pag-sure diha. Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tag 5, tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Dami pakain. Ay, pakain naman kayo dyan. Pakainin nyo rin ako. Sis, para alam ko sino suportahan ko. So, ano lang kasi niya yan, pang suporta sa WH. Dami buaya ba, oy? Ang sama nyo ni si Madam Libasti, Bisaya ka, ma'am, or halong Tagalog, Bisaya? Pwede ka magbaba sa ano mo, ma'am, Libasti Vlog, pwede ka magbaba ng hagdan mo para madikitan din kita. Hindi, mamaya na pala, didikit mo na pala sa akin yan. Mamaya, balikan na lang kita doon sa bakas mo sa akin, ha? Mamaya, pagkatapos ko ng mag-LAs. Promise ko po yan sa'yo, balikan kita, promise. Mix. So, hindi tayo mahirapan sa kalisod dito kasi nakakaintindi ka yata ng Bisaya. Pangutanin mo. Ginapangutanin ko na bitaw siya, nagatubag man pod. Nag-asa mo na igano, Madam Libasti Vlog. Where are you now? Pasensya jud kay mo ha, kay delete jud kayo kung pan yun. Purti yung pagka-delete jud sa kong ilis ron. Usa ka dupa ang delay. I am from Osami City and now I'm in Kuwait.
Usami City, Bisaya, man na kayo eh. Okay, nakaanha mo ko na Usami, tampoy kauban sa una taga Usami, na Bisaya, mag-ayos ka na. Wow, sana all nasa Kuwait. Yan, may galab. Shout out sa mga OFW na to diyan sa Kuwait. Ha? Amping-ampingin down mo. Maingat po palagi yung mga OFW nating nasa ibang bansa, nasaan man kayo ngayon. Ingat-ingat po kayo mga idol, mga kapatid, mga love-love. Kasi kaming nandito sa Pilipinas, hindi na kailangan mag-iingat. Sila yung mag-iingat sa amin. Dako kayong Bisaya ba? O, Bisaya kay tanda ko. Dapat proud kay ta. Proud Bisdak. O, Bisaya ako. Ito agad ang isinggit sa tibok kalibutan ng mga Bisaya. Ta. Okay nila kini mga Bisaya tayo flexible magaita. Pwede ta magtagalog, pwede po ta mag-English. Dagang salamat idol, walay sabayan Ma'am Libas di Vlog. Now, in the mix. Asa naman itong mga walay hilamos diring uban? Ay, paninok na kuno mo din na ka ng mga walay hilamos diyan ka, tambay-tambay ra. Basig wala na may mga lingaw ba? Please, istorya in town ta ninyo. Ay, normal lingaw ta. Buwan nga, bitaw, basta mag-ilis ko, magdukta, maninong ko eh. Gabi nagwa jugoy kay istorya in town. Sige lang si Bot. Si Bot, rin tayo kung kay istorya diri usahay in town. Kung way tao. Basta ko ilaing kalingawag basa-basa, kanarin yung ipan-type ni Bot. No, may pa si Bot, oh. Huwag mo type, takas pag-ayo. Asa raman sila host, daghan man na ay mo nagtanaw mo ramag ako ra diri sulod ko. Daghan niya bitaw mga kuan, mga ghost siguro ni sila. Basig gi paano tani Madam Libas di ba? Basig gi kalag-kalag na tani gi Halloween biaron. Kanina ga istorya na ko diri si ano ra pod si Madam ano ra pod, Madam Team WH Wins. Kami ra pud duha niya karon din anak ha. Kita na pod. Haring Gol, miga-miga love, shout out ni mo dihan, amigo na akong Haring Gol, ha? Salamat kayo sa mga pagbisita natin diri. Pre, asa ka sa Bisaya, taga Cebu ko ba? Taga Cebu, Cebu kaayo ko. Proud Bisdak, di ba? Yan, taga jacket Haring Gol, ha? Salamat kayo sa mga pagbisita diri. May kinasaak, itaw nga diri sa kuwang panin taon, takuang English taon. Oh, may nasugatan in taon din mo ako ang kuan, akong LSD sa imong paglakaw-lakaw dira sa kuan sa YouTube world. Na mura ka host dagkot kandila o manataw ko dagkot. Madam, bawal naman mo dagkot ron diri sa sa Pilipinas. Ato ramang kuan ra ko top 29 gahapon. Ay 28 ay 28. Close nang minteriyo ron, ang mga kalag may luoy ron. Kaya wala ning duo nila ron dito. Kumusta pre? Cebu pod ko. Asa mo kadapit sa Cebu Haring Gol, idol. Mga Haring Gol, pwede ka mong misda, idol ha? Pwede maglapag ng imong payag. Ilapag na kaya atong nang dikitan. Okay ra kayo ba? Okay ra kayo midiri sa Cebu. Murag ka ng kuwan lang. Uwan-uwan ginagmay ba? Na mo kalit-kalit ng kuwaning uwan. Kaya murag naman siguro yung bagyo siguro. Nang sa'yo, umaabot nga bagyo ron. Ayan, shout out team WH Win, sabi ni shout out Haring Gol. Libas di Vlog, kalag-kalag naman de. Oo, kalag-kalag na yung taon. Hindi Madam Raiza, wala kabalo. Kalag-kalag na yung taon, hindi. Oo, kalag-kalag na ron mo, murag ipang kalag na ta. Walo ta kabuok diri, pero gamay ra kayo gatay pa ning chatboard.
Sa Balamban niya, pag short ha, ay paringkol, taga Balamban rin ako ha, pag short ra. Pag short ay, kailan mo siguro ka rin paringkol, marag binuang mo paringkol ay. Pag short ay, Balamban di ako ha. Pag short, silingan sila wingkoy. Kinsa man abang si paringkol. Hala, taga Balamban siya. Oh, taga Balamban ni daw. Anong sa man eh? Anong sa man hitabo ang anong... Taga Balamban di ako paringkol ha, pag sure dala. Diyang sa man si paringkol ay. Ato araman siguro ng amigo, kaila raman siguro na ito, murag gibinuangan, raman siguro tayo kalag-kalag, raman siguro tani. O ikaw di ay ang Balamban, Jimtot. Ako ang Balamban, oo. Mo ba? Lagi Balamban, ay pag-sure. Ay, asa man ko nakadapit sa Balamban, be? Asa man nadapit yung mahang? Be, asa man kadapit sa Balamban, paringkol, kaya doon di ka na karumdayon. Sa karumdayon, ako rin undangon yung live stream, at doon di ka. May mga lagkala ko sa inyo, ha? Kumbado ko ba eh, pag-sure, ay? Kumbado ko taon. Kung may apelido ni mo? Eh, murag pag-sure ha. Silingan na nimo, silingan jud ni ron. Adto gini silingan pa dong kay murag dol-dol rin kay sa mua. Ay pug mo pag binuang biya ha, pag-sure mo. Asa man kadapit si kumbado? Kumbado asa man dapit? Asa man dapit be? Describe ko nang dapit kung asa ka dapit si kumbado be. Bro, host off to work na ako. Salamat ha, madam, what's up ma'am? Maraming salamat. Si ano pala to, yung Mr. ni what's up ma'am? Maraming salamat sa iyo bro ha, sa pagbisita bro. Salamat sa din sa pa-thumbs up mo. Good luck sa channel. Salamat. Maraming salamat talaga idol sa mga suporta nyo sa taga BSNC buhay sa New Zealand family. Maraming salamat talaga sa suporta nyo sa akin doon sa sa GC nyo. Maraming salamat talaga. Mika love shout out sa mga BSNC family. Di ako karon sa Manila, pre. Naka sa Manila ron niya. Wala di kas kumbado dero, na pinaguna kas kumbado ra kay ngayon ta mga lagta ko si inyo pa. Bitaw paringkol kung tinodyo kan sa taga kumbado asa man dapit sa kumbado inyo ha kay bisig ulo kay ta. Silingan naman ang tani noon ay kadindog pani. Mas nindot bitaw ning arita dress ko nga nang natay mga silingan no atong may bawon no kaila na to di ba? Lebas ni vlog silingan ra silingan ra ning host ba si paringkol mo bitaw kinsa kani siya? Hala si Zamar Mata ang wife ni yung yung si yung si Mr. mo si yung nag-tutorial din sa akin. Hindi ko sinasabing si Zamar Mata yung yung Mr. mo si Buhay sa New Zealand. Nagpapasalamat lang ako sa Buhay sa New Zealand family. Kasi minsan yung tutorial siya sa akin, nag-video siya, lalaki yung boses niya hindi yung boses mo eh. Naka-add to ka sa Bibi Cristo Bar, asam nagdapit. Dili na mo kay ko tigalaagod karon power paringkol eh. Nari ko sa balay permi. Okay, kining wag gitay kwarta di sa tagan mo laag. Okay, kilala ko yun si Zamar Mata at saka yung si Buhay sa New Zealand na channel. Yun, mag-asawa. Paring team sa Balamban Food Capre. Paring team sa Balamban Food Capre. Hindi. Wala akong team sa Balamban. Wala akong sinalihang mga team dito sa sa Balamban sa natin. Asam na Bibik Cristo Bar. Asam na dapit. Marag karubaw ka dungog. Bibik nasa sa kumbado. Marag wala ko kasulod dira kay wala ko kasuwag kanang kuan laag. Paano mo mo agod nakos nang karon? Nangka sunod sa kumbado nangka man. Nakakod diri. Wala di ko kasulod ng kuan Bibik Cristo para diya sa kumbado. Wala ko ba asa man dapit? Asa dapit na butang?
Likod na sa ano? Likod sa ilahang barangay hall? Or Layora? Uy, sa Carabao! Aloy, kasi mong tabaw! Kaila ka ni Darwin Ibaldi. Ay, murag gara mga kuana murag ang nailan ako dira sa mga ano sa Kumbado at mga Montero, Tagalog, Kabilido ngano. Tagakuan man gud ko na sa una tagatunga ko nya karon pagkaminyo na nako diri puyo sa nangka. Sus, ikaw, dolra day ka. Oh, dolra bitaw kayo. Nana kog nangka ro puyo unahan sa basketballan sa nangka. Along highway Kumbado, dol ilang Bantilis. Ay, sus, dira day ilang aliho. Dira kapita day nyo day ila sa may puso katong karaan na puso katong sa may galingan ilang boss aliho. Basta diyan napita, kaila kay ko. Pero katong pangalan mo kaila. Kaila kang bido. Murag dili kayo god, murag dili kayo daw. Kana lang sila si si Boss Aliho ra kung nailihan dira, si Boss Aliho. Sila si katong mekaniko diya sa una ba? Si isa to, kalimutan ko pangalan mo na. Sige itong karaan ng mekaniko gani si si katong mayog motor siya. Likod sa kapilya na po yun. Kasagaran sa mga tao, di ba, mga naong rin akong nailan sa mga ubang pangalan nila, mga dili kayo na kung tan-awara among ride diya sa Paringgol. Sige, ako niya ni tanawon, dikitan niya tiga Paringgol. Iba pa lang yung link, padikitan or madikitan po ganin lang ni Ma'am Lebasti Vlog, ni Team WH Wins. Yan, naghambi kayo nilang mga alagad diya. Pwede ka magpapa diya, amigo na akong Paringgol, kaya akong silingan. Shout out diya sa akong mga silingan, sa akong Bado, mega love, shout out. Oh, Loloy, kana, si Loloy, sinoy Loloy, mo ginitig ayon sa mong motor sa una dito sa yung motor na mo sa una B50, katong sa Yamaha. Magumba ka dito, at doon ko dalhon doon ilang may Loloy, mo mo ayo na akong motor. Manggiitan mo ito si Loloy mo ayo. Nga karon naroon sila ilang shop ron padayon gati yang anak si kuan itong taas tao naroon at bang gasolinahan. Untuk karon ngayo man gyapon kayo gyapon na sila. Tinoy gyud nga taga-Kumbado gyud ka idol. Idol gyud kayo taga-Kumbado ako silingan. Nindota ni natay silingan na nitong LS ani itong kuan. Hosbay mo na kay tawag na ang Camel ko. Sige, i-share ko to LS mo mag-work. Salamat kayo Madam Libasti Vlog sa imong pagbisita diri. Ay, lang, dikitan na lang tigaon niya, Madam, hindi guman ako sa akong LS dito sa akong pan. Kung nagbakas ka dito, Madam, at wala di ka balikan na. Salamat kayo, Madam, sa imong pagbisita. Mega love shout out nimo. Camping kanunay diya, Madam, sa imong trabaho. Ayaw tao pag dinanghak in taon, maluin taon ka. Amping sa kanunay. Si Ronald ron mo yung nagpadayon ron silang shop. Kaila jud kang latoy. Giak si Noy Latoy, kaila kay nato kay sa una wala pa na nabatom si Noy Latoy. Nag-drive pa na isang tricycle dito na sa Samoa, nag-abang og tricycle kay daghang gitong tricycle akong papa sa una mga napo ka po. So wala pa na siya mabatom. Dito na siya ga-drive og sikat sa Samoa, dito siya ga-abang. Yang iyang asawa sa karon bako mo ni asawa sa akong kuan biyuda nang naron asawa na sa akong igagaw sa akong kaliwat sa akong kuan kaliwat sa akong mama nya na biyuda naman naron mo ni yang asawa kami lang shout out 8 million mga amigo na to diha. Salamat kayo mga idols niyo pagtambay. Naminyo na siya ron si Nilatoy.
Nagbatom na siya ron na, pero may ako makita sa merkado, yung nagatunog merkado, mo na sige, yan, sinyas-sinyas dito sa mga, sa traffic. Frontliner, mo na sila check sa kanang ko, hindi ko sila na itong mga agtang, kung taas ba tag temperature. Bugihan yung taon kayo. Ay, paringkol, ikaw man ito gipadikitan sa kuan ni ni Roderick day ni. Ay, Ginoo. Ikaw man ito paringkol. Ay, kay numdum na day ko nganong dikit na day ko nimo, nganong dikit sa day ka sa kuan. Amigo man gud mi taon si mong pagumangko din taon. Ni Derek Santito, ako aman tao tong amigo. Oy, siya din nagpadikit sa sa imuha sa kuha gi angyo ko niya nga dikitan ti ka tapos ikaw gidikitan ti ka. Ikan ko diha atong miaging si man amo baning uli di ka diri di ay ngano ba biyahe ro? Mukhang namukhaan na kita bre. Ako paring call kung kailangan ni Berhelio Intig, Intig na apelyido si si Berit Intig. Mo ta kong papa. O yuan man ay gani ni Derek Santito, no? Amigo kay to nako. Ikaw man ay kay numdum na di ko nimo idol paringkol mo ding kuan day mo ding nakadikit tadi ko si imuha. Pamangkin ko. Oo, pamangkin mo siya yung siya may nakingon ako nga padikitan ka kay isa ko nag-post ko sa Facebook sa kong channel mo to nakit-an niya. Nag-comment sa dito mo diningana po siya nihangyo po siya nga dikitan daw ti ka. O to gidikitan ko ti ka. Ako to nag-comment dahil si Muha dahil si mong katong nag-bike mo. Oo. Mao dahil tinuod yun ay. Nakalimot mo boy, dali aran ako malimot eh. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Pre, suportahan mo channel ko. Walang problema na idol, basta suportahan lang, lang idol. Kaya mong GC dito, sa mong pangabisaya araman po to. Suportahan tayo, suportahan lang tayo aron sabay tang malamposo na niya atong atong pangandoy diri sa YouTube. Wala problema na idol, suportahan na to ang usag-usag kay silingan silingan pa jud ta. Idol pandikit pwede ra pa na nimo pandikitan ng mga gipangbaba ni gipambaba sa bot nako idol kay mga member man na namo sa member ako ko. Mga kauban na nako nya kani si please advice kani si mo ni admin namo si please advice kani si Team WH Wins. Mo ni admin namo sa moang kuan sa Team WH nga GC. Ini pauli na ko diya, sorry yun niya sa Big Restaurant. Inom tayo, walang problema na idol. Basta may lang taglawas, puhon. Kasi makita ta diri sa balamban ni kulit mo balik. Wala man kayo na diyan na wala ko kasuloy dira sa Big Restaurant ka. Asa man na nabutang idol? Asa dapit sa kumbado? Ayan, collect kids. Pwede pa na mo dikitan idol. Balikan bilganan nila idol. Mga legit na. Unsa man pagdikit kay bagong man god ko. I-click lang na idol kana yang link. Kanang yang https www.youtube nga na. I-click lang na siya idol. Mabalhin ka dito siyang channel or siyang video. Then, i-watch lang nimo ang yung video. Bisang kung yung video, mabutog 3 minutes. Pwede na nimo human nun. Then, like din nimo, dayon comment ka, dayon ticket.
Anarang process idol para sigurado nga dili malagas ni Lolo. Nanay mga link idol, pwede rin mo na sila pwede mo na i-click ilang mga link. O ni admin na mo si Colette Kids, si Place Advice. Dool sa gas station. Dool sa gas station. Mao ba? Pwede mo ko magpa-gas. Oo. Kabalo na ko katong atbang sa WTG. Ay, Big Christopher, dahil tawag na. Wala man kung wala kong ginaga-display nga pangalan. Dili kayo na or naa ba ka, or wala dyan ako nabasa. Kabalo na ko. Naabitay ka ng murag, inumanan diya, murag naga na yan ay rooftop ng ilang kuan. Wala masagod kayo mo, kuan diya. Wala kayo kuan ba, murag dili kayo noon sa kanang mga tagayanan siya ba yan. Timing pa yun nga, pagkahuman na ilahang inumanan diya, nag-lockdown. Mo tong murag wa jud guys sila naka-show up kay sakto kay to nahuman nagabantay jud ato pagtrabaho dira. Sakto kay nahuman lockdown dayon kay tungod aning COVID niyate. Kabalo na ko. Kana day ko ande kana day. May sa may humayan at bangs WTG. Big Christopher na day. Ayan idol si RG Autotech mo gini pinaka-main admin. Mo sa ni pinaka-main niya nga channel si RG Autotech Towing. Raisa man tani kulang lang. Kulang mo ni nagsi imuhang pangalan sa mong channel Raisa, sorry kayo nagkulang og litra. Idol dikitin na mo mga admin idol kay sure gyud idol nga balikan ka na ibalik idikita nila tanan sa imuha ila mga alagad. Mao ko na sila usa sa dintabang sa kuan channel idol nga mo dako taon gamay taon kay pagsugod gyud taon ako diri wa gyud taon gyud tay ayon ni akong channel. Mao ko na sila nakasuporta na akong LS. Kana si Raisa Tech mo na nagsuporta ni akong kuan, kana si RG Autotech mo na nagsuporta sa akong LS. Mo sponsor po na siya, mo sponsor pa. Kung mag-LS ka idol, pwede mo sulod dito. Ipang-attack din mo niya mga alagad dito sa mong LS. Kung mag-LS ka po. Amo ni kuan suporta din mo din mo. Nga, mo sponsor po na siya. Mo sponsor ni Glod, mo sponsor ni siya kuan. Basta daghan gini siya pwedeng i-sponsor sa to. Pandikit lang na sila idol niya, pag-comment lang dito niya para mabalikan kanila niya, pwede na po nimo i-hashtag ang ako pangalan dito para makabalo sila, pero naminaw na. Naminaw rin sila, wala nyo magtingog, pagtingog, paningog na tao mo dira. Ay, click lang na ilang mga link idol, mga link nila. Mabalhin ka dito, mabalhin niya. Hindi mabalhin ka dito, balik yung tao na ako diri. Hay, tao, kasi masaag ko ba? Balik ka yung tao ko diri niya, i-post mo diri sa akong chatboard nga, humana kang dikit. Kuhan lang, dikit. Tanawa lang dyan ang video, pila ka ako. Pamili lang dito video nga kanang pugpo, mga 2 minutes ba ron, yung mano ni mo. Saan mo takpan, saan mo i-like, comment din ka. Saan mo comment, dikit din niya. Karang kompleto yun. Yug-yoga tong kuan, yug-yoga tong kampana para updated ka sila mga kuan. Kung mag-live na sila. Kung mag-live na sila idol, pwede taghanan tao, pwede ta dito mga isda, daghang isda dito. Pwede ka na mo matabagan idol, kitabangan ko nila, magtinabangay tagtanan dire para magdungan tao. Basta mo na to, abot sunahan. Ay, may kami nga love shout out guys, 8 million dira, paningaw kring taon mo, ay taon ko yung kalaka diri sa mong LS. You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom.
7, go. Fashion divisoria, tapusang tubig, estreta at iba pa. DJ Boom Boom Remix. Fashion divisoria, tapusang tubig, estreta at iba pa. Fashion divisoria, tapusang tubig, estreta at iba pa. This is the best for you. Pray out na muna ako, work. Sige, sige, idol. Amping, idol ha, amping. Sunod na pod, balik-balik lang niya, idol, kung mga no? Salamat kasi mong pagbisita, idol. Wow! Kay DJ Boom pala yan. Share it naman. Wow, halaka, no? Mauna dyan kayo ni Madam Jazlam ga. May galaw, shout out ni mo. Anong karon pa man yung taong ka, Madam? Oy, di ba yung taong kagikan? Na, magtulo na ko ka oras. Shout out sa lahat ng gwapo dring dapita. Oh, shout out, may galaw, shout out sa tanang gwapo, tanan tadri na adri, mga gwapo. Di mo yung taong kagikan, Madam? Ganina ako nag-il-is, mga hapitan ni magpulo ka oras, nga ikaw kay karon pa ka na sa agay magagikan. Happy morning, host. Ay, sana all morning. Nagsalig lang yung ka, Madam, ba nga monetize na ka. Nagsalig lang yung ka, no, monetize na nga, ha? Ikaw, ha? Nagsalig lang yung ka, imalan yung nga naon. Ang mupalag, patay. Bili na lang kumupalag, oy. Nabasa, biyan mo akong post dito sa GC, ha, na nag-live ko, pero lang mo kula, ay. Pero baga na yung diri, ay, ha, nalas-las ko, post, naglas-las. Siya, naglas-las, pag-short, ha, kay. Pag-short, ha, madamayaw yung anak, kay mga, kuha na siya, mga dili na siya, mga maayong butang ng mga pinyanan, mga buhata. Ha, alangan, no, kay talo gyud ko sa effects. So, sa man ba? Sa mga effects ba? Sa mga effects. Yan mga natalo. Yan ang nagpuli-puli raman mo, El. Kanina, lang ko kong istorya. Siya Yapon, usa niya. Karon ikaw na sad. Kita saan doon mag-istorya dari ron. Busy kay kasi magkinapuhin, Madam, eh. Basi abi kinamuni na ka. Nagkuha na dyan, eh. Nag-loading na po niya akong LS na po. Mukalit na po ni Kati Oro ko ron.
Abi na ko ate crime ang po sa GC pag sure ay ate ko taon ay nagutoy link good na link sa papaw madam mo eh nataw to link. Dili taon to picture ra na ana dito ka madam na magsikog sino picture dito nagtuol taon ka nga picture to. Ganina rin taon ni. Pero okay ra no kay daghan naka-video sa imong si ko na. Mga kalag. Abot gali na kuan kanina, abot gali na ka ng 50 ka po. Atay ng internet na, mo lagi niyawa ng internet ako eh. Baha ko rin ng internet na, pero gibati o kaanyag. Kaya ka na kanina ka-video rin madam, abot ka ng mga 50, pero walo na rin nabilin. Abi man ako hulagwera ay grabe kay ka madam ay hulagwera yung tan-aw ni mga i-post ako dito naman tao doy link sa papaw ay agoy kalag mga kalag itaw na mga kalag na ni ano ni Madam Raisa ganina nato yung tao diri naglakaw na lang pero di kan siya naabot kung nasir ako ng imong kamera kay Hanan. Ana ra kanagod kay kung biya na built-in biya ng effects sa akong kamera, naka-effects sa biya na daan. Ano na i-effects daan akong kamera, naka-built-in na. Okay ra na madam para dili kay maklaro atong kagwapo ba, charot. Ako rin ang hanap-hanap gamay aron di kayo ta ano expose sa aming kamera kay delikado kayo ma-discover niya ta sa PBB na audition niya PBB ran. Ang saan na lang makita niya ning Kuya Big Brother. Na ako dire niya wa ko audition dito basig ano niya ni yaha niya ning ginoto ni akong LS dire basig pasaw niya ni sa kumo. Audition ra ba? May nang hanap-hanap madam kay ron dili kay ta mga ano, maklaro. Asa naman to si Madam Raisa nawagtang naman po. Si Madam Raisa, asa naman to si ano si pobre mananagkat, asa naman wala naman ni nanimaho. Wala naman ni magparamdam ni si top kulit ko duha na sad. Asa naman itong mga bayhana to? Ayan, 10 million people sa ato ang live stream mga kapatid na. Salamat sa inyong pagtambay niya. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Kami galaw shout out. Pre, Mustang Beach House dyan. Ay, okay ra kayong Beach House diri, idol paring cool. Nindot na kayo karon. Nag-anam mo kanindot ang ilang Beach House. Nindot kilaagan dito. Kung mulaagan dito sa Beach House, kay malingaw dito kay banda-banda. Nya, pwede, gusto ka maligos dagat. Okay ra kayo, pwede ra kayo stanan. Kay safety kayo stanan. Ayan si Madam Jazz Langga paring call. Pwede na nimo dikitan si mong balay para monetize channel na siya. Nanana siya sahod rin ni Lolo. Pwede na siya makatabang sa tuang bahay Bobo paring call kay mo pa rin nagtabang na ko si usap po rin nakatabang sa buong channel ni si Madam Jazz Langga. Bago lang yung taon ni siya na muni yung taon. Jing, kami galaw shout out sa nimo diha Inday Plantitas live dito ng tao kagika. Ha, nganong karon pa man ka? Kami galaw shout out sa mga bagong pasok guys. Welcome back ka na tong tanan. This is Rocket. Nakalaag ko dito last month Beach House o nindot kilaagan dito. Labi nagkaroon ng aron, kuan maron. Labi ng aron kanang weekend, Bernice, Sabado, nanay mga kuan dito, banda-banda na magkanta-kanta ron, libre karon dito, labi naghaliti ron niya, kalag-kalag. Pero may nindot ilaag dito paring cool.
Sa beach house, kay naroy daghang kuhan dito, daghang grasya. May daghang chicks. Rusty Truffle Vlog, shout out host, mega love, shout out kanimo, Inday, Madam Rusty Truffle, maraming salamat sa pagbisita mo dito sa aking live stream. Ayan, may jacket ka na po, Madam Rusty Truffle. Ayan, maraming salamat guys. 13 million people sa atong live stream. Maraming salamat mga kapatid, mga kaibigan, mga amigo-amiga. Gibagyo akong doghan. Gibagyo man. Imong doghan, gibagyo. Anong gibagyo man imong doghan? Kilala mo ba ako? O siyempre kilala kita. Ikaw pa, hindi ko makilala. Oh my goodness. Nag-post ko ako doon sa GC mo, ikaw lang yung pumasok. Maraming salamat guys sa pagpasok niyo dito sa aking sa suporta niyo dito sa aking mumunting bahay ko po. Salamat juga kayo. Sino ka? Sino ka? Hindi ako sinuka. Tao ako, hindi ako sinuka. Ay, sino ako? Ikaw dyan, no? Si Madam Rusty Truffle Vlog. Ikaw, Ma'am Jinsky, ha? Huwag mo ako marasti-rastil dyan. Huwag mo ako masinuka-sinuka dyan. Yan, congratulations nga pala sa mga bagong monetized channel natin dyan, guys. Salamat sa pagbisita sa mga monetized channel natin dyan, ha? Yan, Rusty Truffle Vlog, bagong monetized channel, yung kanyang min. And congratulations mo, madam, na maonang host, dili na kabalubasa. Kilala mo nga ako huwag mo akong ano. Alam ko mga alagad mo. Kilala ko lahat ng mga alagad mo. Ako lang yata yung hindi mo kilala eh. Madam, yung sabat eh. Madam, yung maulaw to. Yan, congratulations nga pala ulit guys sa mga bagong monetized channel natin. Just Langga. Rusty Truffle Vlog. Yan yung mga utol sa mga hindi pa kadikit sa ating mga monetized channel dyan. Pwede nyo nang dikitan yan para matulungan kayo. Matulungan nila tayo. Dikit-dikit na kayo yan mga utol. Pwede nga. Ganyan ka na ha. Yan sa mga hindi pa nakapasok sa ating live stream guys. Yung mga nasa harang pa. Salamat nga pala sa paglaro nyo dyan sa harang ko ha. Huwag niyong kalimutan, huwag nyo sanang i-skip yung harang ko. Ang sarap pakinggan, no? Yung mga ganun ba? Yung may mga harang ka na. Hindi pa ako monetize, kapatid. Huwag ka na nga mag-ano. Hindi naman ako manghingi eh. Pinaano ko lang, pinopromote ko lang yung channel mo na monetize channel. Kaya hindi naman ako manghingi. Ayan, Just Langga, hello, congrats, sabi ni Paring Paul. Si Jinsky yun, isa lang kayo eh. Ikaw na rin yun. Sino pa ba yun? Isang ano lang kayo, isang bahay lang kayo. Kasama ka na rin doon. Congrats, host. Ay, salamat sa mga nag-congrats sa akin, yung mga naglaro sa harang dyan. Huwag niyo sanang i-skip yan, parang awa niyo na. Ay, salamat sa mga naglalaro sa harang mo dyan, ha? Ay, buhay. Sana all may harang.
anak ko to, ayan ba yung pangalan ng anak mo? Rusty Truffle. Ayan, ganda ng pangalan ah. Rusty. Yan, ano naman, yan na naman yung paano mo, ipa-monetize channel mo kasi monetize na yung ano mo main mo Ako lang naggagala nito. O, pag gumala ka, yan naman yung lagi mong dala. Pag gumala ka, yung main mo, hindi mo naman ginagala yan. Takot ka bang malagasan? Yun main mo nga, pag pinasok mo dito sa LS ko, tamsak mo lang, tapos labas agad eh. Takot yata malabasan, malagasan tuloy. Oh, ito susunod. Wow naman ha. Sana all, malapit na mamuni. Wow, sana all, 2 account mamuni. Yan, paring cool. Tinatawagan niya, Madam Judge Langga. Andito kanina siya, si Melanie. Iwan ko kung nandyan pa ba. Nag-ano lang daw siya, BG lang daw siya. Hindi na naman na, Wow, nandyan pa. Plantitas Life, gahapon, nakapangisda ko 20 plus gym. Naligo lang, pagbalik na ko, nalagas tanan. Hello, Aizan, waited down. So, ako, yun, grabe yung experience ko kagabi. Nangisda ako kagabi, pumasok ako doon sa paangat. Lang yan. Hanggang ngayon, di pa ako makamove on doon sa nangyari sa akin doon sa paangat program na yun. Putik. Ay, grabe. Pati yung host doon, nilosob. Nilosob ng mga maraming nagre-reklamo. Hindi ako takot malagasan, kapatid. O, alam ko, bakit hindi ka takot malagasan? Grabe yung experience ko kagabi. Ayun na yun. Ayaw ko na talaga. Hindi na ako papasok sa pangat program ng babaeng yun. Grabe nangyari kagabi. Ang dami nagre-reklamo. Biruin nyo, nagpalista ako 11:30. Tapos nung pumasok ako sa LS niya, wala pa kaming nasa 20 pa lang. Kasi pag saktong 20 yung lahat ng nandun, yung viewers niya, nilapag niya yung form ng para palista. So, nagpalista ko, tapos ni-roll call, bilis ng pangalan ko, natawag agad. Nung nag-umpisa na yung pangat, hayop, inabot ako ng 2:00. Ang tagal na tawag. Kasi inuuna yung mga co-promoter, ang dami, tapos ang dami din super chatter. Tapos wala pa siyang role sa pangat niya, basta kay pinapadikit lang, di pa niya binibilang kung ilan yung dumikit, ilan yung nagdikit. Naabot ng 2:00, natawag yung pangalan ko, ilan lang yung dumikit, hindi umabot 10, pagka kinabukasan, pagising ko yun, lagas lahat. Ahay, Ginoo. Ito, bahay ng anak ko, padikit sa mga gusto yan. Sabi niya, Madam Rusty Truffle Vlog, padikit daw sa bahay ng anak niya. Baka gusto niyong dikitan, papuntahan naman guys. Monetize channel na po yan, maawa kayo. Grabe naman yan, Diyos mio, grabe nga talaga, hindi nga ako makamupon eh. Biruin mo naman yun, 11:30, nagpalista ka na. Tapos inabot ka ng 2:00, kakahintay ng pangalan mo. Tapos wala na masyadong dumidikit sa'yo kasi madaling araw na eh. Lang yan, buhay. Inday, Cristilio Igot, who's? Uy, Inday! Mika love, shout out ni Madara. Welcome back. Ako gyud daghan kayo gidikatan gahapon walay kwenta na balik. Ay nako, mga pangat program nga naman. Kaya nga naisip ko kanina mag-live sana ako, magpapaangat ako. Para naman. Hi. Di ako mag-stay sa ganun, bahala sila.
Gagala na lang ako sa maliit na ilis. So, mas mabuti pa yung lapagan, yung pa isa-isang dikit kasi matibay. Hindi ba? Sigurado pa. Bahala na yung mapuyat ka, mapagod ka, maubos yung data mo. Basta, sigurado yung dikit. Ghost. Saan? May nakita ka bang ghost dito sa ilis natin? Mas gusto ko pa yung maliit na ilis kay Zor pa. Oo nga. Ayan, Jeng. Dikitan mo yan. Rusty Tropel Vlog. 2 balik niyan. Babalikan ka niyan, 2 or 5 banana. Oo, hayop na paangat na yun. Na-stress ako doon kagabi. Hayop yun. Ikaw kasi. Ay, nako. Balang araw, magpapaangat din ako. Lang kwenta yun. Sinugod nga yan, ilis niya, daming sumugod, umabot kami sa 50. Yung mga, ang daming sumugod, isang team yata yun, nagre-reklamo sila kasi yung yung lapagan niya, puro lang daw, hindi niya in-alternate. Sinabi doon, mag-alternate ka ate, puro co-promoter at saka super chatter yung nilapag mo, kawawa yung mga participants. Ayun, wala na siya sa concentration. Hindi ko na tuloy mabigkas, hayop yan. Saan bahay niya? Ayan o. Ayan o. Okay yung live stream, pre, baba, angat sa bahay, sabi sa Roy. Oo nga eh. Hindi kaya madali, sa pakiramdam yung nagtyaga ka, maghintay, dumikit ka, dinikitan mo lahat, tapos yung mga dumikit sa'yo, walang 1 oras or walang 24 hours, walang 1 araw, lagas lahat. Bahala sila doon sa buhay nila. Okay yung hirap, nakaka-stress. So, maganda pa yung ganito, lapagan, pa isa-isa, solid. Kaya maglapag kayo ng bahay, paringkol, maglapag ka ng bahay mo, paringkol. Maglapag ka ng bahay mo para madikitan ka niya. Dikitan mo yan siya, paringkol, si Rusty Tropel Vlog. Yan, makakatulong sa atin yan. Yun yung mga mababait na mga kaibigan nating mga monetized channel. Malaking naitulong na rin nila sa akin eh. Matutulungan nila tayo mga tol. Pag pag nag-ilis yung mga yan, marami tayong mga kadikitan doon. Ayan ayan yung yan, pinasok na yan yung mga alagad niya dito. Kambal, Chinsky Vlog, Miga, shout out J.O. Ayan na, nagsipasukan na sila mga utol. Yan, dikitan na kayo dyan guys. Huwag na kayo magdalawang isip pa, dumikit na ng makarami. Rusty Tropel, Dan, Paul Pack, sabi ni Inday, Chris Delo, Igot. Yan, maraming salamat sa pagdikit. Dan na daw siya sa iyo, Madam Rusty Tropel Vlog, si Inday, Chris Delo, Igot. Yan, nakadikit na. Magdikitan niya dyan, guys. Yan na, pinasok na yung mga alagad niya. Yan, isa, dalawa na. Dalawa na yung pinasok niya, guys. May pa yan, may 3 pa yan or nasa mga 8. Pero madam, isugod mo na dito sa LS ko. Tulungan mo naman ako sa WhatsApp ko, maawa ka naman. Sino sasali dyan sa GC ko? Ayan, sino daw sasali sa GC ni Madam Kambal Chinsky Vlog? Ayan, maraming saging doon. Oo, marami. Nandun ako eh. Madam, pa-share naman yung LS ko doon sa GC mo. Ayan, pasukurin mo naman dito yung mga, yung mga kaibigan mo doon. Grabe, grabe taga. Ayan guys, magdikita na kayo dyan, mga utol, mga inday, mga miguang. Ayan po guys, nagbaba po ng bahay si Madam, si Inday Cristelo Igot. Yan, baka naman, puntahan natin yan, dikitan na natin yan, tamang bakas lang.
Bakasan nyo na guys, para ano, saging na yan, oh, nagtapon ng mga saging, pulutin nyo. Tinulungan na nga kita, alisin mo yung CPR. Wala na nga ako CPR, pakita ko pa nga sa iyo, wala na. Ay, sige, PM ko sa iyo, wala nang CPR yun lahat, takanan na yung restriction ko. Tinanggal ko na lahat ng CPR, minute ko na nga yung ibang video para wala lang talaga ang CPR. Kasi nakakahiya naman sa mga nagpi-play. Magbiglang mag-stop. Kaya, ayun, tinanggal ko na yung ibang music doon. Minute ko na lang para wala na problema. Subukan mong i-play ulit, madam. Makikita mo, magtutuloy-tuloy na yun. Kasi wala nang CPR yun, tinanggal ko na. And 11 million people! Bigyan love shout out, kanatong tanang. Ayusin nyo kasi ang pagdikit, damihan nyo bakas ay kalimbang at kalimbang all. Oo. Yug-yugin nyo ng yug-yugin yung kampana guys. Tapos bakasan nyo ng bakasan yung video niya, damihan nyo. Para siguradong dikit na dikit yung pagtuyo. Para hindi malagas, para tuyong-tuyo yung pandikit. Kasi pag nibot magtrabaho, grabe si Bob. Yan po, salamat nga pala sa paglapak mo dyan sa mga channel natin, ha? Dan ako kay Rusty. Ayan, dan na daw si Plantitas Live. Ayan, mega love shout out. Ayan, sa mga hindi pa nakadidikit, asa na ba yun si Otol, si Otol, asa na ba yun? Paringkul, si Paringkul, asa na yun si Paringkul? Paringkul, nandyan ka pa ba? Kambal James K. Vlog, sinong manood ng video ko bago at magbakas ng maganda, bibigyan ko ng 5. Yun o. Tapos mo na dito, madam, manood ako. Hindi, send mo dun sa i-PM mo ko dun. Manood ako niyan mamaya. Send mo yung link sa sa Messenger. Panoorin ko yan mamaya pagkatapos ko mag-release. Kailangan ko yung 5 hours na yan. Ayan daw guys, kung sino daw yung gusto kong manood ng bagong video ni Kambal Jinski. Magbibigay po daw siya ng magbibigay siya ng 5 hours, magpakas lang kayo doon. Gandahan nyo ng bakas, ha? Gandahan nyo ng bakas, sabihin nyo, ang ganda nyo po, ma'am. Wala pong katulad ang inyong kagandahan. Ayun, maganda na yun. Dong Wardix, Dan Tamsak. Post mo na yung link. Asa na yung, baba mo yung link ng video mo para mapanood nila. Wait lang ha.
Ayan na po guys, nagbaba ng bahay dyan si Paring Gol. Jeans Kit, Rafael, yan, shout out ulit. Yan na yung Monetize channel na bahay niya guys. Pinasok na niya dito sa LS ko. Yan, maraming salamat madam. Yan, maraming salamat talaga madam ha, sa mga pagpasok mo dito. Ayan guys, sa mga hindi pa nakadikit kay Paring Gol, ha, puntahan nyo na, maawa kayo, pagka naman. Thumbs up dan ya, maraming salamat madam ha, sa imong pa-thumbs up niya ha. Salamat juga kayo, salamat. Naghang na yung laptop ko. Yung delay ng LS ko sa laptop ko, isang dipa. Isang metro. Ano lang yung ano to? Lang ha. Ayan, nasa na ba tayo? Pasensya na guys, may bumili kasi. Sige, mamaya, panoorin ko ulit. Read forever, Astig. Yan, Mika Love. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa patamsak mo. Maraming salamat ha. Patamsak sa akong premier host. Ayan na, asa na. Asa na, baba mo, idol. Baba mo na, bilisan mo. Regime, nice chatting out sa ako kay Dalikchat sa cemetery last day karon dili na pasod. Sige, ano, Paring Col, ingat ka po. Ingat lagi po. Salamat sa pagbisita ha. Salamat Paring Col. Sa dumikit kay sa akin, wag layo-lain mag-comment ng new printer. Ano daw? Sa dumikit kay wag kayo mag-comment. Huwag kayo mag-comment. Ayan, patamsak sa premiere ko mamaya host. Ayan guys, patamsak naman dyan kay Read Forever Astig, ang ating solid na kaibigan na supporter. Ang isa din natin kaibigan na bagong monetize channel lang din. Pa-support naman guys sa premiere niya. Ayan, puntahan natin yan. Puntahan ko yan. Tamsak muna natin yan. Tapos balik ako dito. Wait lang. Ayan. Ayan, malapit na premieres in 6 hours. Ayan guys, in 6 hours pa. Mamaya mamayang gabi. Ayan idol, natamsakan ko na idol. Natamsakan na. Ayan guys, patamsak naman. Salamat Inday Cristilo Igot, sabi ni Paring Col. Sa dumikit sa akin, huwag kayong mag-comment ng new friend. Ayusin. Maya, nalalagas eh. Huwag kayong mag-comment ng new friend kasi naiintindihan ni Lolo yan eh. Sabihin nyo, bagong kaibigan. Huwag kayong mag-English doon sa comment kasi naiintindihan ni yan ni Lolo. Tagalog lang. Tagalog naman tayo eh. Huwag kayong mag-English doon. Hindi pumapasa sa YouTube yan. Ay God. Wait lang. Namatay yung ano. Nawala na yung music natin. Okay guys, huwag kayong huwag kayong mag-comment ng mga English doon kasi mahirap yun. Dapat Tagalog, sabihin nyo, bagong kaibigan, bagong gala sa channel mo. Huwag na yung English kasi pag sabihin mong English, naiintindihan na. Ulitin natin. Yan guys, sa mga hindi pa nakatamsak sa premiere ng idol ko, si Read Forever Astig,
pag puntahan naman po, patamsakan lang, kahit ano, tamsak, kahit tamsak lang talaga. Mayos, pa-support naman, maraming salamat sa inyo sa mga pumupunta sa, ano, sa pagtamsak kay Red Forever Astig. Ayusin nyo mag-comment according sa video mamaya na, mag-comment din kayo na according kung na yung nakikita nyo sa video. Huwag tamad magbakas ng mayos kaya nalalagasan kayo. Yan po yun mga payo ng mga monetized channel natin guys, sa mga, mga baguhang katulad ko. Yan po yung mga pinapayo niya. Bakas ng maayos lang. Kaya pag nanood kayo ng video, tapusin nyo naman, parang awa nyo na. Dan Tamsak, sir. Ayan, mega love shout out sa iyo, Ate Jima Panila. Ayan, mega love shout out. Ayan, salamat sa pagbisita ha, Inday Jima. Tamsak lang ako sa iyo, host, kay busy ang inahan. Sige, Inday. Nasa ng anak ko mo, Inday, kay lisod na kayo. Nasa na si Bibi yung taon din ha. Ay, taon nagpasagdi, pagkanain taon nagtarong, patutya yung taon nagmayo. And guys, yung mga hindi pa nakatamsak sa premiere ni Idol Red Forever, patamsak naman po. Yan, 12 million people, mga kapatid. Mega love shout out ka natong tanan. Oh, may clap talaga. Basta ikaw pa pumasok ka dito sa sa LS ko, may clap yan. Pag sinabi kong mega love shout out sa iyo, Inday Jima Panila. Ganyan. Please support my premiere at 9:30 PM. Yan, mga 9:30 PM mamaya, idol. Punta ako doon. Tinamsakan ko na. Mamaya, puntahan ko yung premiere mo. Punta ako dyan. Redford White. Tamsak dan. Yan, tamsak dan. Sabi ni Madam Rusty Tropel Black, yan, tamsak dan. Salamat sa mga nagtamsak ha, sa ating Idol Red Forever Astig. Bagong monetized channel din yan, guys. Magaling din mag-suporta yan sa mga katulad nating nagsisimula pa lang. Kaya sa mga hindi pa nakadikit kay Red Forever Astig, guys, dikitan nyo naman. Isang dikit mo lang, 10 balik para sa'yo. Idol, magbaba ka ng bahay, Idol, para madikitan ka naman nila. Para matulungan mo din sila. Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Madam Jinsky. Yung monetized channel niya, binaba niya. Padikit naman at panoorin ang harang, please. Ayan, sana all may harang. Sa mga monetized channel niyan dyan natin, guys, pag napunta kayo sa kanila, pag may harang, huwag yun naman kung huwag yung skip. Kasi balang araw, pag nagkaharang din tayo, mararamdaman din natin yan kung i-skip nyo yan, ganun din mararamdaman natin pag meron na tayong ganyan sa balang araw, soon. Kung yung lalabas sa video, panoorin na lang natin, huwag na lang nating pindot-pindutin pa. Kung pindutin nyo lang natin yon is yung tamsak, bakas, at saka yung kalimbong, yun lang, huwag na iba. Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, $5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Asa naman to si Madam Jazz? Ay, Madam Jazz, langga. Asa naman ka? Mararanasan nyo din yan, kaya ngayon pa lang, practicein nyo na. Oo. Mararanasan din natin yan, guys. Coming soon na yan, coming soon. Kaya pag may mga ganon, may mga ads, huwag na lang nating, huwag na nating i-skip. Panoorin na lang natin. Kasi yan yung pambili ng pambili ng munggo. Pambili ng tuyo.
Nawala sila, nagdikitan pa yata yan. Bumalik na sa tayo sa Tower 10. Yan, nakabalik na po sila. Yeah, welcome back po sa ating lahat. Busy mo na ako, host. Inaantok na ako. Sige, tulog ka muna. Huwag ka lagi magpupuyat. Pag may time, matulog naman. Pambili ng ulam at bigas. O, doon tayo makakuha ng pambili ng ulam at bigas sa mga ads natin, sa mga ads nila. Nila lang pala, hindi natin kasi hindi tayo kasama. Ay, nagbibigay din ng mga sponsor yan pag dumami na yung mga ads nila sa video nila. Baka naman, mag-sponsor yung mga yan sa mga ilis natin. Maaawa sila sa mga ilis natin, i-sponsor nila ng mga WhatsApp. And balik ulit tayo sa 11 million people. Mega love shoutout sa ating lahat dyan. Yan, natawa si Madam Tropel, oh. Natawa guys. Natawa yung monetize channel natin si Madam Tropel. Baka naman yan, Madam. Baka naman. Bikini man. Mag-sponsor yan ng load. Malay nyo. Magbibigay yan ng mga load. Pa-premium. Oo naman, sponsoran kita ng daw. Wow naman, sana all. Yan sana all, ganun kabait. Nag-sponsor ng WhatsApp. Maraming salamat talaga, Madam, sa sponsor mo sa akin ng WhatsApp. Yan, maraming salamat talaga. At dahil dyan, meron kang yan, malagkit na halik galing sa akin. Eh, nagdikitan pa yata sila guys, di pa nakabalik. Grabe naman, huwag naman kayo maglapag ng mahabang video. Ang tagal nila nakabalik ko. Basta magbaka sila ng mahaba at maganda sa palabas ko na binaba ko ngayon. Kaya pala siguro. Kaya pala hindi pa nakabalik ko. Ilang minuto ba yung nilapag mo? Ilang minuto ba yun, Madam? Hanggang ngayon hindi pa nakabalik. Talagang pinanood talaga nila, hindi pa sila nakabalik, oh. Talagang kailangan nila ng WhatsApp kasi pinanood talaga nila. Huwag skip ang harang. Yung mahaba at maganda. Ayan, oh. Grabe si Madam, oh. Hanggang ngayon, hindi pa nakabalik yung 20 katao, ah. 20 katao yung kanina, umalis, pumunta sa pumunta doon sa video mo, Ay, nako naman. Nawawalan ako ng tao na, mga 9 na minuto. Kaya guys, maraming salamat nga pala sa mga pumunta sa, sa binaba ni Madam James K. Tropel. Yan, magbakas na po kayo ng maayos doon at nang mabalikan ng din kayo ni Madam. Yan, maraming salamat. 9 na minuto, si Plantitas Left, di pa nakabalik. Tapos, sabayan pa ng lag, naglo-loading, nagbabapiring. Aabot ng 15 minutes yun. Ilang oras na ba? 3 hours na pala ako nag-release. Mahaba na nito. Pinakamagandang bakas at mahabang harang at hindi skip ang harang. May 5 WFs kayo sa akin, alam ni host ang FB ko. Yan. Pag hindi po yan, ng 5 WFs, reklamo natin sa barangay yan. Reklamo natin kay Tolpo. Madam, mamaya isin mo sa messenger yung video, panoorin ko. Mag-message ako sa, isin mo na lang ngayon para pagkatapos ko mag-LS. Papanoorin ko yun. Para may 5 hours naman ako. 5 hours yun. Ang haba, ang taas na, ang dami na nun, 5 hours. DJ Kim, Idol. Grabe. Oo, patulpo ka talaga namin.
Siya, dyan na kayo, tulog na ako. Yun na ba yun? Tutulog ka na agad? Sige madam, matulog ka na madam. Salamat nga pala. Salamat talaga sa lahat. Salamat sa pagdalaw mo. I-BG mo na lang yan dyan para pagising mo. Baka dito pa ako. Hanggang sa pagising mo, ay hanggang sa matapos na ako. Baka naman. Biki-biki naman, i-BG mo na lang yung mga alagad mo dyan. Biki naman. Nasaan na kayo si Melanie? Ay, Melanie! Nasaan ka na ba? Yan, balik sa 11 million. Mega love shoutout. Tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa ating LS mga kaibigan. Tulungan kita sa watch hour mo, basta ibaba mo lang bahay ko pala. Ay, nga pala, no? Hindi, ano ka? Ay, asan na ba yung bot? Ay, si bot, wala. Baba ko yung bahay mo dito sa bot ko, lagay ko. Maglagay ka nga na, no? Ilagay mo yung ano. Yung, ano lang, huwag yung mahaba. Huwag yung mahabang video. Ano lang, 3 minutes sa video, baba. Baba mo yung 3 minutes sa video mo, tapos ano, pasok ko dito sa, sa bot. Para laging nandyan yung pangalan mo sa bot. Malakas ka sa akin, eh. Klinos ko nga pala. Wala ko na ito nila. Bawang! Mega love, shout out to you. Welcome back. Madam, magbaba ka ng ano, madam. Magbaba ka ng ano mo. Link, yung maiksing video lang, huwag masyadong mahaba kasi lalagay ko sa bot. Huwag ka muna mag-BG. Baba ka muna ng link ng maiksing video mo. Lalagay ko sa ano. Lagay ko dito sa bot. Para dito ka lagi sa bot ko. Ayan, ganyan nga. Pagbaba ka. Maraming salamat sa pagbaba mo. Maraming salamat, madam. Maraming salamat. Lagyan natin sa bot yan. DJ Kim, Idol. Lagyan natin sa bot yan. Lagyan natin yan. Open ko lang muna yung bot. Klinos ko pala yung bot kanina. Liga dito bot, magtrabaho muna tayo. May gagawin tayong trabaho bot, may dadagdag tayo. Bilisan mo bot, bilisan mo. May dadagdag tayo. Saan ba yan, madam? DJ Kim, Idol. Wait lang, ha? Francis. Add natin sa bot yan, madam. Francis. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ dance tracks DJ. All the mix.
madam, naka-add na, madam, naka-add na. Naka-add na, madam. Sigurado na yung 5 hours ko dyan. Naka-add na po kayo sa bot ko. Sigurado na yon, sure na yung 5 hours ko. Padikit sa di padikit, ayan, sabi ni Dong Wardix official, sa mga hindi pa nakadikit, and Bon, dikitan mo yan dyan, no, si Madam Jinsky Tropil. Uy, padikit, dikit. Ayan, nagbaba ng bahay si Plantitas live. Dikitan mo yan dyan, no, Bawang, si Madam Jinsky Tropil. Nag-i-list niya, Madam, ay, Bawang, monetize channel. Monetize channel, Jinky Tropel. Isang kaibigan nating mabait. Nagbibigay ng 5W each. Salamat nga pala in advance, Madam, ha, sa binigay mo sa aking, sa ibibigay mo sa aking 5W each. Maraming salamat talaga. Ayun, no, binaba agad ni Butong. Sipag ni But, yan, no. Parang nakaamoy din yata si Bot, ah. Nakaamoy din si Bot ng 5WH. Inuna ka talagang ilapak. Kakalagay ko pa lang sa pangalan mo, nilapag na niya agad. Ang galing ni Bot, oh. Thank you, Bot. Ano mo talaga, Bot. Napaka-supportive mo talaga. Alam mo yung pangangailangan ni host. Ayan guys, yung mga binaba ni Bot guys, mga legit at mga ano natin yan, mga monetized channel na mga kaibigan. Hey, 11 million people! Ay, mega love shoutout ka na ito diyan mga amigo, mga kapatid. BG lang ko, Jing. Magdaro sa ko. Asa mga madabit magdaro? Tinguan maron. Di maron ang idaro kay tinguan. Nabi ay bagyo ba? Salamat kay Jing, ha, sa mga pag-park, tambay-tambay diya. Yan, Jinsky Tropel Dan Tamzak, sabi ni Inday Cristelo. Yan, tapos na daw siya sa Madam Jinsky. Yan, babalikan kayo yan guys doon sa bakas niya, sa bakas. Babalik yan mamaya. Natutulog na natutulog. Nagbibigay ng 5 hours yan, nag-iipon ng energy yan para mamaya sa 5 hours na display niya. Tambay lang ko, darohon ako, baha sa tubangan sa mga. Dan, toslok na, kalimutaw ni mo. Pero nga rin, tuslok. Ayaw po sa kong mata, kay sakit. Nagbaha din yung tugkaran, eh. 3 hours naman, kung kapit ako mag 4 hours. Bawang. Mag-ilis ka bawang kay mag-in-stream ko? Bawang, paging bawang, Dong Wardix official. Where na yun? Yan, 11 million people.
Maraming salamat mga kapatid. 19 million thumbs up. Ayan, dagan kayong salamat ha. Maraming salamat sa mga pa-thumbs up ninyo guys. Umabot tayo sa 19 million. Magkilis ka, dili. Sinipiragoy para lang kamalingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa pagkupong sunata. Sinipiragoy para... Di ka gikan bawa ng isda ka? Sa may kuha ni mo? Madam Cristilo Higo, yan, maraming salamat dahil sa mong pa-BJ, Madam ha, Inday Cristilo. Daghan juga yung salamat. Red Forever Rustic, yan, nagbabalik guys, patamsak, ayan sa premiere, patamsak naman guys sa mga hindi pa nakatamsak kay sa ating solid na amigo, sa atong idol, Red Forever Rustic, bagong monetize channel. O sa mga hindi pa nakadikit, pakidikitan si idol, pakidikitan. Isang banana mo, ibabalik niya 10. Legit po yan guys, walang halong biro, totoo po yan. Ang daming alagad yan. Pag dinikit mo yung isang mong banana dyan, daming balik. Maraming salamat idol ha, sa pabiji mo dyan, sa patambay-tambay mo dyan sa Huang Elis idol ha. Salamat yung kayo. Padikitan dyan ha, padikitan. Patamsak na yung premiere niya ni idol. Mayang 9:30 sa sa mga hindi pa sa mga hindi pa naka-thumbs up, pa-thumbs up lang guys, pa-support naman si Idol Reed. Puntahan po natin guys, thumbs up lang yung hinihingi niya. Just ask the repeat. Oh, DJ. Yan, 12 million people. Oh, maraming salamat. Red Forever Dan, tamsak. Ayan, maraming salamat. Inday Cristilo Igot sa imong pagtamsak sa ato ang Red Forever Astig, sa atong amigo. Sa ihang premiere. Dagan juga yung salamat. Dikitin nyo guys, Bisaya po na siya, no? Bisaya po na si Red Forever. Bisaya na, Bisaya. Bisaya po na. Solid na mo suporta sa ato ang mga Bisaya ng amigo. Thanks sa patamsak mga guys. Yan, sabi ni Idol Red Forever. Yan, salamat guys sa mga nagtamsak. Pwede nyong dikitan yan. Solid po yan. Legit po yan si Idol Red Forever. Isang bagong monetized channel. Congratulations ulit Idol ha. Tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa sukarap. Middle fingers up, tutok sa Ang sipag ni Bot magtrabaho. Ay, maraming salamat po sa pagpunta niyo sa ating live stream at huwag po kalimutang tamsakan tikitan po si host. Maraming salamat po. Keep safe and God bless po sa ating lahat. Mwa chuchu.
Maraming ka-love shoutout nga pala sa Team WH, walang hilamos. Huwag sa amo ang admin nga si RG Autotech Towing Machine. Sura kay masahom eh. RG Autotech Towing Riza. Yan, salamat kayo sa mga nag-BG-BG diya guys ha. Salamat yung guys yung pag-support sa Kuwang LS guys. Salamat kayo. Yan, balik tayo sa 11 million. Maraming salamat guys. Maraming salamat talaga. Happy Halloween ka na doon ka na. Welcome back nga pala sa mga bagong pasok guys. Lakaw sa co-host, asa man ka Inday? Mag-shopping ka. Sige ha, salamat kayo sa imong pagtambay din sa akong ilis ha. Salamat kayo sa imong support ha. Pag-amping sa imong lakaw, kayo taong pagdinang ha. Yan, salamat kayo. Cora Wonder, thumbs up na po host Dan. Maraming salamat sa pa-thumbs up mo diha Madam Cora. Ay, salamat kayo sa mong pagbisita Madam ha. Sorry kayo nawagtangan gaga ng jacket diri kaya ako aning giano gud. Ako aning gi-receipt ako moderator. Karon kaya Good morning po. Good morning Madam. Good morning sa imo ha. Maraming salamat sa imo pagbisita diri paghapit sa uwang balay. Maraming salamat kay Madam sa imong paghapit ha. Sige gusto nimo Madam, kape, juice, pan, saman. Ato na i-serve. Daghan sige salamat Madam. Good morning sa tanan. Yan sabi niya ni Madam Cora Wonder. Madam, pwede ka maglapag diha Madam. Para madikitan pa taong gani mga Team WH walay hilamos. Ayun guys, dikitan po natin yan si Madam Cora.
isang monetized channel din na tumutulong din sa mga katulad nating mga nagsisimula pa lang. Asan mang mga wakwak na madam, Topas Minterio? Topas Minterio, mga wakwak madam. Indasmag to rin kanina, mga wakwak o mga wahilamos. You are dancing to the beat. Yan, nangatagak na. Naganam-anam na sila katagak. Yan, madam, salamat kayo sa mga paglapag diya sa mga ha. Padikitan nato na sa mga way hilamos o mga wakwak. Yan guys, naglapag po ng bahay si Madam Cora. Padikitan naman. Isang monetized channel na tumutulong sa mga katulad nating mga maliliit pa lang. Sa mga katulad nating mga maliliit ang bahay. Isang Bisaya po, Bisayang dako. Isa ka Bisaya po na to guys nga amiga, si Madam Cora Wonder. Ayan, salamat kayan. Balik tayo sa 7 milyon. Miga love, shout out and welcome back. Nagbabago ng bahay si Madam Cora. Isang monetized channel. Kung gusto niyo ng maraming saging, dikitan niyo si Madam Cora at pumunta tayo sa LH niya. Ang dami doon. Ang mga, isang legit na kaibigan. Madam, maraming salamat, madam, sa tulong mo sa akin pag pumupunta ako sa LS mo. Maraming salamat talaga. Daghan kayong salamat. Hey, mga Team WS, mga way hilamos, gising. Nasaan na ba kayo? Alas 4 na pala. And balik tayo sa 8 million sa mga nahulog diya. Kupot yung taon mo Mayo. Kupot mo sa suwang ni host. Naroon dili mo mga hulog. Yan, 20 million thumbs up. Salamat kayo. Mandikit sa ako host. Sige madam, pandikit sa madam. Salamat kayo sa mong pagbisita madam ha. Salamat kayo madam, mga team wakwak na madam o team WH, di pang baba ni Bot. O kasi pwede ni mo na dikitan madam ba. Salamat kayo daan. Asa naman sila? Pa naman sila magtingog. This is the best for you. DJ RJ. Ayan na mga alien, sayaw-sayaw choy. Nagpatisoy ang mga tisoy. Pura pagkidongoy, kalangoy-langoy. Sayaw tapok-tapok, pura gadapok-tapok. Talag sa magita, og samok-samok. 1, 2, 3, let's go! 1, 2, 3. Nawi, gilik-gilik, kaya rin palit.
Sukarap Joy, sayaw mga Joy. Ay, salamat kayo sa mga nagtambay diya sa kong Ildes, ha. Salamat sa kayo. Sayaw, sayaw, Joy! Asukarap, halagway amay. Asukarap, sayaw bisag way ligo. Asukarap, sayaw pinabihagay. Asukarap, tap, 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 sige o patisoy, mura ra bagyon, silang makatisoy. Nakilang nawang, wala ra pa'y mga lamoy. Kung ibang andomon, paminawan ang laki doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Ang dati doon, nandere na ngayon. Asukarap, baway pamada, Choy, para tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ RJ. Ay, alagay. Siya ka na may turn.
This is Team Rocket. Para ni kay Tipunoy ha, dapat dili ka manghilabot sa amo kay dili ni imong parta kundi para sa amo sa katawan. Kami na merhisyo sa inyo. Buka pa! Way sirado! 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 Pobreng mananagat, full pack yun. Pasukli na lang po. Salamat. Maraming salamat, madam, ha, sa imong pagdikit, madam, ha. Salamat juga kayo, madam. Great remix of DJ Josh Bass. Baho puno kong tilap. Let's go! Bayot, yot, tilap, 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 bayot, yot, tilap. Nag-utin sa kumbana, baho puno kong tilap. Tilap, tilap, bayot, tilap, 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 tilap. Nabo Mixed Up. Nabo. Yan si ano, madam, si Dong Wardix Official. Baka pwede mong dikitan. Bawang! Asa naman ka, bawang? Dong Wardix Official, asa naman ka?
Ayun o, Dong Wardix, full pack yun. Pasukli na lang po. Salamat. Sabi ni Cora, Tikura Wanderer. Yan, maraming salamat talaga, madam, sa imuhang paano ha, pagpandikit. Yasa man yung mga team wak-wak. Ay. Mga team hilap mo. Sasa naman mo. Paningog ka mo diyan. Natay bisita oh. I'm back. Yan, Plantitas Live. Welcome back, Jing. Welcome back. Dikitan mo siya na, Jing. Dikitan mo yan si Madam Cora Wanderer. Isang monetized channel. Ato ang amiga, solid nga amiga Bisaya po. Dikitin na, Jing. Dikitin na, Jing. Kaya kung mo dikit ka na, dikitan po ka o balik. Daghan kayo ang ibalik. Ayun na, nagbaba ng bahay si Madam Cora. Ayan, puntahan mo na. Dikita mo na, dali. Grasya na yan. Yan, mabait po yan si Madam Cora. Tumutulong yan sa mga ilis niya eh. Tinutulungan niya talaga yung mga maliliit na bahay doon sa ilis niya. Inuuna niya yun, inuuna niya. Tinulungan din niya ako doon. O di, unahan mo na, Jing. Unahan mo na si Madam Cora Wanderer. Unahan mo na yung dikitan si Madam Cora. Unahan mo na. Dali, bilisan mo na. Kami love shout out sa 1 million people nga mo suporta sa tuwang ilis ha. Salamat jud kayo. Mega love shout out din sa sa mga team WH. Dikitin na, Jing, unahin, Jing, dikit si Madam Cora. Kay Gracia na nananay dagang saging ron mo balik sa mo ha. Madam Cora, are you there? Naririnig mo ba ako, Madam Cora Wanderer? Panabo Mixed Up. Managing, ayan, sabihin mo. Ayan, manadaw siya dikit sa Muhammad Dam, si Plantitas Live, isang din, baguhan pa lang, kaka-umpisa pa lang, bibi pa lang yung bahay niya. Ayan, salamat kay Jing ha. Balikan ka na, Jing, balikan ka. DJ Josh Bears. Ikaw, Sulti, oy, gisulti bitaw na ako. Nga human nagdikit ni Madam Cora Wanderer, marag ning gawas din kay nagdikit to siya. Nato siya gidikitan, marag ang sunod dikitan nato niya kay si Juan. Marag ikaw. Nandikit to siya sa mga ganang gipangbaba ni Bot. O gipandikitan niya. May ganang tao ba? Nandikit yun siya mayo. Bisan o niya nalang balikan kay Masaya. O di ko naman po na. Daghang kayo siya mga alagad po. Dili kayo saraw po na yan. Daghang kayo siya alagad. Nagdikit to siya sa uban kanang ipangbaba ni Bot. Kaya naman siya nga pandikitan daw niya. I-type dia, karon na balik niya, mabasa niya imong gi-type na humana kag dikit kaya. Ay, hapit na mag-alas 4, apat ako ka oras. Apat ako ka oras kay LS. Ay, lami kayo niron. Lami yun niron ang oras ani. Kurot kong data na kuha niron.
Cora Wanderer, nag-iwan ako ng bakas. Ayan, sabi ni Plantitas Life. College kids, full pack yun. Sukle na lang po. Salamat. Yan, sabi ni Madam Cora Wanderer, college kids. Yan. Yan, salamat talaga, Madam. Si Mohang pagdikit, tapos na rin daw si Plantitas Live sa bahay mo, Madam. Pumunta niya doon. Yan, bibing, ano pa lang din yan, bibing bahay pa lang din yan kay Plantitas Live, Madam. Si, kakaumpisa pa lang din niya. Isang matagal ko ng kaibigan. Dong Wardigs, yan. Maraming salamat sa iyo, Dong Wardigs. At nandyan ka na. Yan, didikitan ka na rin ni Madam Cora Wanderer, Dong Wardigs Official. Team Y Hilamos in the house. Yan, miga love shoutout sa miga. Sa Team Y Hilamos din ha. Sa mga Team WH. And guys, may bisita tayo ha, isang monetized channel din, si Madam Cora, isang solid supporter din yan sa mga maliliit na mga katulad nating kaka-umpisa pa lang. Tumutulong ko yan guys, yan, lumabas yata, nandikit siya eh. Dinikitan niya lahat ng mga binaba ni Pot. Nadikitan niya na si College Kids, Dong Wardigs Official, si Pobreng Manadagat, yan, dinikitan na niya. Lumabas yata ulit. Bisaya ang din ako. Bisaya ako na si Madam Cora Wanderer. Adto po ko mangisda siya dito bawang. Daghang isda ka to bawang. Nya padikitan juga niya. Di ka niya padikitan. Adto ko dito mangisda usay mag-ilis na siya mga tagkuan sa taglaod sa sinyo ha. Alas 12 sa gabi Idris, Pilipinas. Kaya lahat po di siya kuras po. Mag-ilis siya kada alas 12 sa Pilipinas, kadlaw na din sa inyo ha. Ato ko dito mangisda ko dito, sure ball, ang dikit ay, sulit kayo. Dikitan pa juga niya siya mga alagad. Bisaya po na siya ba? Mayo kayo. Nandikit siya, nandikit. Tanan yata baba ni bot, yan dikitan. Mana siya kay Kulit Kids, oh. Asa naman to si Madam Raisa, eh? Ay, Riza, dai! Asa naman yung town, gang? Chopo Boulevard. Murag daw pa-furring na ko, murag hapit gani mo ti urok. Ay, ayaw to gitugot. Dancing with the beat with DJ Richie. Qualified Disco Robot.
Ano ba? Ay? Pag-type ko na mo sa board beer, di tado kaon. Idok ka, kung ginatumbang na kung dagway. Okay na, basta na yung agi. Kaysa mahurot atong dito, nga wag yung agi.
DJ Carlo Remix, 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 Remix. No! No! What you gonna do now? Nangisda ka gikan bawang. Iya, ikan, nangisda ka. Masuk ka. Ilaga ko ha. Literal nga na masol ka na tinuod yun eh. Sa kabuk salmon. Dagko kaya na diya, ang saktora. Napawang pa yun ang video. Bisa mo nag-video dahil ikaw na po. Kamalasa sa kong konti. Hindi itong taka ito, nakuha ka niya, motoy mong i-upload ba? Pwede naman gabon to. Pagkapalong ato, video kag usab nya iko na to nimo isumpay i-edit ba. Pwede naman gabon to. Awak sa ka bisig wa sa kakabantay sa siguro nga napalong. Mga 30 cm, dako-dako na. Okay na itong nabantayan mo pagkapalong eh, pwede na itong mo video sa kaglaing. Sumpay rin mo na. O, ang naka-himala sa buwan na bantay eh. Ito kag na nag-record ng yapon. Nalobag man eh, maode eh. 40 gina yung di malasa kaya nalobag man. Impas ni noon, wagi content na hitabo. Sayang kayo, nakakuha ang tagag salmon, mo ito inindot kayo nga, pagkakuha ba? Kaya magkumpita, spasol nga magkisi-kisi. Indot taga ito. Abi na ko, nangisda yung ka nga, kuhan, kanang dirira YouTube nga nangisda. Tinood yun nga pangisda. Kaya nga atong videoha eh. Sumpayin na lang tuglain. 1,165 pa akong oras. Grabe, ay. Ako na kayo mong oras ba? Ako, 300 pa kapin akong oras eh. 40 paglayo as dinuod, 300 pa yung taon kapin. May lag na imaluoy yan eh nga. Sponsor of WH. Sponsorin daw mo diha, maluoy mo sa pobre. Sa mga nakadungog. Sponsorin taon. Nagtambay ni 5 ka-account. Grabe, naghanam din man ang ipasulod eh. Abay man ako guhara yung ipasulod dire. Hindi ka oras sa daan niya. Tapila man ang oras na sa ka-account mo kuan. Kanang sa usa ka account imong i-BG gikan gyud pagsugod hangtod paghuman, pila man ka oras hatag ara? Kung usara.
Yan, bibigyan kita ng jacket. May jacket ka na, idol. Madam Asnit, may jacket ka na po. Pwede ka na pong mangisda dyan. Pwede ka na pong maglapag ng bahay mo kung gusto mong madikitan ka namin. Tamsak Dan po. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo, Ate Asnik Lifestyle. Miga love shoutout sa iyo. Cora Wanderer, please advise. Full pack yun. Salamat. Pasokli na lang po. Maraming salamat talaga, Madam Cora Wanderer, ha, sa mong mga pagdikit-dikit diha, ha. Sa mong pagdikit sa mga Team WH Walay Hilamos. Yan, maraming salamat jud kayo, Madam Cora. Bong, dikitan mo na si ano, Madam Bong, si Madam Cora. Si Madam Cora Wanderer, kay ano na, tabang ko na sa mga nagmay ng mga balay ko. Mo pa rin nakatabang-tabang ko, ginagmay sa kong saging ko. Naghabugan nagtao na yung Ilvis, good morning mag-Ilvis. Thank you kayo sa pa-jacket host. Walay sa payan. No. Walang anuman, Ate Asnik Lives. Way sa payan host. Ayan, daghang kayong salamat, madam, sa mong suporta. Yan, pwede ka magbaba ulit ng bahay, madam, para patikitan ka ni Dong Wardix Official o ni Ate Asnik Lifestyle. Yan, babala mo kayo ng bahay, mga ati, mga kuya. Yan, lapit na rin po ako mag-in-stream. 4 na oras na ako mahigit. Cora Wanderer, dasmagan niya ka na mo dito sa Muhang Iltis. Sabi ni Dong Wardix Official mo, dasmag yata dito bawang, mga karong alas 12 gabi, Pilipinas time. Ay, okay ra, kaya wala naman kayo trabaho, kaya haluin nunok na. Kadlaon mo na kasi inyo, buntag sa iyo, ang pwede raw, dasmag ta dito. Wala mo kayo duty, kaya haluin naman. Ayan po, nagbababa ng bahay si Ate Asnik Lifestyle. Ayan, baka naman, pwede dikitan. Dikitan kita, Ate Asnik. Dikitan. Puntahan yung bahay mo. Wait lang. Puntahan natin yan. Ayan. Papunta na ako sa bahay mo. 719 subscriber. Hoverboard, self-balancing. Ayan, galing mag-hoverboard ni Ate Asnik. Sana all magaling mag-hoverboard. Galing. Paano ba yan ino-operate yung hoverboard na yan? Lumilipad ba yan, ate? Lumilipad ba yan? Or kanya lang tumatakbo lang sa lupa? Kasi pag sinasabing hover, hindi yan hindi yan nakasayan sa lupa eh. Yan, Asnik Lifestyle OTW sa bahay niyo po. Ang galing mag-hover ni Ate Asnik, oh. Yan, nasa 719 subscriber na po si Ate Asnik Lifestyle. Malapit na to eh. Malapit na to magmuni. Kunting kiyod na lang to, kunting kiyod. Konting pause na lang. Ang galing ni Ate Asnik, oh. Ikaw ba yung nakasakay sa hoverboard, ate? Or ikaw lang yung nagbe-video? Saan ka yan? Yung nagbe-video or yung nakasakay sa hoverboard? Ang galing, oh. Yan, tapos na. Ayan, tayo? Tamsakan natin, 242. Wow! 242 na, ang galing. Maraming viewers na pala to. Wala, mag-comment lang tayo. Para mabalikan tayo ni Ate. Hoverboard ba tawag ito? Hoverboard. Ayan, hoverboard. Parang tuski lagi. Lapit ako matapos mag-comment. Haba nito, tagal kong natapos. Ayan, oh. Isang ate, isang Manila Pipar yung comment ko. Tagal ko natapos, marami. Marami yung kino-comment ko doon sa video mo.
Isang Manila Pipar, isang buong Manila Pipar. Yan. So, ngayon, hindi pa ako natapos mag-type. Ayun po ate, nadikita na po kita ate ha. Pangilan ako. Ano? 721 subscriber. Ayan ate, tapos na ako magdikit kalimbang. Full pack yan ate, full pack. Nadikita na po kita, ate Asnik ha. Haha, money talaga. Oo, malapit na yun. Kunting post mo na lang yung money ka na. Malay mo, next month, magmo-money ka na. Huwag mo kaming kalimutan ha. Pag na-money ka na next month, huwag mo kaming kalimutan. Pwede kang mag-sponsor ng WH. Nauhaw ako. Aher Bin George, meron ba? Asan si Madam Aher? Nasaan? Nandyan. Ayun pala. Support sa iyo, Jimintig. Ayan, Madam Aher Bin George, dumaan lang ako, Dan. Ayan, maraming salamat. Mega love shout out sa iyo, Madam Aher Bin George. Maraming salamat sa pagdalaw mo at saka sa pagtamsak mo. Ayun, maraming salamat Madam Ayer ha, sa pagdalaw mo dito, sa pagdaan mo dito sa aking mumunting LS. Pwede ka pong mag-iwan ng ng hagdan mo dyan para madikitan ka po ng mga hindi pa nakadikit. Yan. Ayan, Ate Asnik, tapos na kami magdikit sa iyo. Balikan, baka mamaya mo na lang ako balikan. Pag may time ka mamaya. Para siguradong hindi tayo magkalagasan. Hindi, taglagas ako ngayon baka madamay pa. Jem, kailangan mo ng sponsor ng double. Naku, madam, buti na banggit mo yan. Hindi ko lang kailangan, madam. Kailangan ko talaga yan. Mag-sponsor ako. Wow! Salamat, madam, sa sponsor mo. Maraming salamat talaga, madam, sa sponsor mo sa WH. Yan, maraming salamat, madam. Dating dikit po ako sa'yo, host. Ako, patay tayo dyan. Ba't di ako nakadikit sa'yo? Buti na lang, pumasok ka dito sa LS ko at nang madikitan kita. Sorry ha, kung ngayon lang kita nadikitan, at least nadikitan na kita. And maraming salamat talaga, Madam Aher Bin George, sa sponsor mo ng WH sa akin. Kailangan ko talaga yan. Kasi kulilat ko talaga yung WH ko. Konti pa lang. Ako din po. Sabi ni Dong Wardex Official. Baka naman. Maawa si Madam Aher Bin George. May sponsor natin si Dong Wardex Official. Maglalapag ako ng bahay, Jimintig, ang didikit ng mayos at may yamang bakas. Babalikan ko. Wow, yun or. Babalikan ko ng watch hour yan. Magbaba ng bahay si Madam Aher Bin George, guys. Tapos galingan yung magbakas doon. Pagalingan ng bakas ang labanan dito para makakuha tayo ng WH. Ilabas niyo na yung mga talent niyo sa mga bakasan dyan. Magbakas lang kayo ng maganda, huwag nang mabalikan. Tamang bakas na maayos, na walang salitang tamsakdan. Ba't kasi nagkaganon yung iba? Huwag nyo na gamitin sa comment section yung mga tamsakdan. Okay lang yan sa mga LS, Pero pagdating sa mga comment section, huwag nyo gamitin yung mga ganun. Mag-comment kayo nang nanaayon sa mga nakikita nyong pinapanood nyong video at gandahan nyo naman para masarap basahin, maganda sa mata. Ayun, magbabaga na po ng bahay, Madam Aher Bin George. Nakahanda na po silang pumunta sa bahay mo.
Yan, pagandahan ng dikit guys at nang makakuha ng sponsorial WH. Kompleto dapat, full package. Yan, mga kunting paalala lang, kompleto dapat. Suko, wala. Biyan makagikan, anong karoon pa mga balik. 100 easy writing contest. Bato, oo, parang gano'n na nga bawang. Pag nagbakas ka, kailangan marami, maganda. Kung pwedeng one whole paper, gawin mo na. Kami love, shout out, welcome back sa iyo dyan, Madam Jazz Langga, ha? Saan ka galing, ha? Saan ka galing? Ha? Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang bumalik? Salamat nga pala, Madam, sa pagbalik mo, at welcome back sa iyo, mega love, shout out. Jazz Langga, padikit ko, sabi ni Dong Wardix Official. Saan yan? Baba uli nga, Jim. Tika lang, di pa nababa. Excited na sila, Madam Ahero. Yun o, unahan na kayo guys. Dali. Talon na kayo doon. Dali, yun o, nagbaba na. Ay, galingan nyo ha. Galingan nyo mag-comment doon ha. Huwag yung, huwag yung 3 words. Dapat marami. Kung pwedeng isang papel, gawin nyo na. Ay, yan, dali na, bilis na. DJ Kim, Idol. Bilis. Ma'am, 10 minutes, hindi, tapusin mo na. Kasi WH naman yung sukli niyan. Kahit gaano kahaba pa yan. Tapusin mo na lang yan. WH ang sukli niyan. Hindi natin alam kung ilan ha, basta sinabi niya, WH. Alam mo yan, Jimintik, piniplay ko bahay mo para sa WH. Oo po, ma'am, alam ko yan. Matagal ka na nagpe-play sa mga sa mga video ko. Maraming salamat nga pala doon sa mga pagpa-play mo sa akin, ha. Talagang maraming salamat po kahit hindi ko po kayo masuklian, hindi ko po kayo mabalikan sa pag-play kasi alam niyo na yung internet ko dito. At andun pa rin kayo, patuloy kayong sumuporta sa WH ko. Maraming salamat talaga, Madam. And guys, galingan niyo na mag-comment. Legit po yan si Madam Aher Pinchors. Yan. Isa po yan sa nagpapaangal sa WH ko. Dong Wardig, salamat. Pwede linaw ng kamera. Huwag na, Madam. I-fix yan. Huwag mo na pansinin yung kamera ko. I-fix yan. Built-in effects ng kamera. Built-in effects. Yan ang kamera ko. Huwag mo nang pansinin yan. Talagang ganyan lang yan para hindi tayo ma-discovered sa PBB. Audition pa naman ngayon. Ayan, nagbaba ulit po ng bahay si Madam Ahir Bin George. Puntahan nyo na guys, WH yung balik niyan, hindi saging. Baka maawa pa sa inyo yan. Dalawa na ibalik, saging at saka WH. Mabait po yan, legit na kaibigan, isang monetized channel din na nandito sa atin. Salamat nga pala sa mga monetized channel na nandito sa bahay ko ha, sa Elis ko. Maraming salamat. I-message mo na lang sa akin sino bibigyan ng WH. Sige po, Madam Ahir Ventures. I-message ko po sa inyo kung sino po yung nakatapos ng kung sino yung dapat na bibigyan. Maraming tutulungan dito sa sa LS ko. Mga kaibigan kong kakaumpisa pa lang mag-YouTube. Yung mga bibi pa lang na bahay, yung si Plantitas Life. Ay, si Dong Wardix Official, kilala mo na yun. Mga kabatsmate ko dito ni Lolo. Maraming salamat talaga, Madam, sa kabaitan mo sa aming mga small YouTuber, ha. Maraming salamat talaga, Madam. Daghan juga yung salamat. Adventures. Ang bilis ni Plantitas Life, oh. Linaw kami. Huwag mo na kasi pansinin niya, Madam. Parang awa mo na. Para makita kagwapo. Huwag na takot ako ma-discovered. Audition pa naman sa PBB ngayon. Tapos na si Plantitas Live. Ayan, guys. Ang bilis talaga ni Plantitas Live. Ayan po si Madam Ahir Ventures. Si Plantitas Live, isa po yung baby pa po yung bahay niya. Wala po sa grade 1 yung saging niya. Nakaumpisa pa lang po. Tinutulungan din po namin dito sa mga banana, sa mga ilis namin.
Sa mga muni, mga harang at play ang binibigay ko. Yun, no? Yan, Madam Jazz. Bikini Man. Ayan, sa mga monetize channel, ayan, si Madam Jazz lang, yawa, PBB, Biscuit. Hadlok ka, hadlok ko ma-discover, basig makita ni sa kumo akong live stream diri sa ano ba, sa StreamYard. Basig automatic nila dito iputang sa kumo niya, ipa-audition sa ano, ipa-audition sa PBB, lisod kayo. Anang aril na tas YouTube, ba nang hanap-hanap itong kamera. Kaya nagbaba ng bahay si Madam Jazz lang ka. Yan guys, yung legit na kaibigan yan. Sa mga dumikit sa akin, babalikan ko kayo. Huwag magmamadali na makita agad ang WhatsApp. At pagbabalik ko, nag-iiwan ako ng bakas lagi. Ayan guys, isang legit po na kaibigan at supporter ng mga bagong ano. Legit na legit po yan kasi isa po yan sa mga nag-play ng WH ko hanggang ngayon. Lumaki na bahay mo, paunti-unti madam, sa awa ng Diyos. Pero paminsan-minsan nilalagas din eh. Salamat po sa inyo talaga sa mga tulong niyo sa ano doon sa ano sa GC natin doon sa ano sa ano ba yun, sa Basin Sea. Maraming salamat talaga madam ha. Harang asan ba ako may harang? Ang sarap na siguro pakinggan no pag may harang na. Wow. Coming soon na yan, coming soon. Malapit na. Nakita ko, nagsisimula ka pa lang lahat. Lahat at tuwang-tuwa kami sa iyo. Ay, ano lang po yun? Talagang ganun na po talaga. Doon tayo nagkakilala. Saan ba tayo nagkakilala, madam? Kay Don Wardix. Kay Don Wardix yun. Ilis ni Don Wardix. Salamat talaga, madam, at tinulungan mo ako kahit di ako makasupli sa inyo. Balang araw po, babawi na lang po ako pag ayos na po yung internet ko. Mahal ka namin. Ayan, salamat sa GC. Maraming salamat talaga doon sa BSNC family. At especially sa iyo, Madam Aher Ventures. Pagtulong sa akin doon. Kahit hindi ako nakasali sa mga watch hour doon, pinasali po rin niyo pa na ako kahit hindi ako makapag-play. At least nakapagsabi ako doon sa side ko na hindi ako hindi talaga pwede. Trinay ko yun kaso wala talaga. Ubos yung ubos kapalaran. Di ba kay Jinsky Tropel? Dito siya si Madam Jinsky kanina parang naka-BG lang. Natutulog. Tamsak dan host, haba ng harang mo. Ayan, mega love, shout out sa ato ang idol, isang monetized channel din, kaka-monetize lang din, ever for it. Ay, parang kay kay Jinsky Tropel. Ay, oo nga pala, kay Jinsky Tropel. Sila yung nag-introduce sa akin sa inyo. Sila si Melanie. Ever for it, hello po, padikit po, yan Tanusnos TV. Salamat kayo, Idol Red, sa pagsugod sa imo hadri sa akong sa akong LA, sa akong mumunting bahay, kuko. Ayan, salamat talaga sa inyo guys, sa mga monetized channel, ayan. Ninda ko akong atay ba? Anay mga monetized channel sa akong LS. Salamat kayo sa tanan ninyo nga nisulod mo diri sa akong kuan. Bisa kingunan nila ni akong LS nga wala gyud mga pakulo, mga wala gyud kuan. Naagid ta mo diri. Patamsak guys sa premiere. Kaya tamsakan po natin yung premiere ni Everforward guys. Sa mga hindi pa nakatamsak. Watch hour lagi ako nagbibigay sa iyo, piniplay ko at may bakas pa ako sa iyo lagi. Nakikita ko yung mga bakas mo sa akin, madam, nababasa ko eh. Yung iba nilike ko, nilagyan ko ng heart. Salamat talaga. Shout out sa iyo, Inday Jazz Langga. Yan sabi ni Ever for Red. Maraming salamat talaga guys. Ilang monetized channel ba nandito sa Ilis? Kung nakakahiya naman po. Salamat po talaga sa bisita nyo sa akin dito. Dumikat ka sa akin, Tanusnos TV, kung what's our kailangan mo. Ayan, Tanusnos TV. Ayan, kailangan mo ng what's our dyan sa bahay mo. Dikitan mo si Ate Aher Ventures. Nagbibigay po ng ayuda yan ng WhatsApp.
Saging po, gusto ko po. Pwede na rin yan. Baka bigay ng saging at saka watch hours. Kung maawain naman yan si Madam Ayo Pictures. Dalawa ibibigay sa inyo, saging at saka WH. Maraming salamat talaga sa mga tumambay na mga monetized channel dito sa aking list, guys. God bless sa ating lahat. Congratulations nga pala sa mga bagong monetized channel. Ever for it. Read forever astig. Just langga. Congratulations sa inyo mga idol. Pwede ko i-promote ang ilis dito. Pwede madam. Nag-ilis ka ba ngayon? Or pa-ilis pa lang? Sige, promote ko dito kasi mag-i-in na rin ako eh. For magpa-5 na. Okay lang ba para sa saging? Okay lang. Okay lang madam. Basta ikaw, walang problema. Magtatapos na rin kasi ako madam para pagkatapos ko, lipat sila sa'yo dun. Nang matulungan sila sa saging. Oo, kasi para matulungan din ako sa saging, punta ako dun. Dapat ko lang yung main ko, tapos ninja gamitin ko. Kasi malapit na rin ako mag-i-stream kasi 5 na. 5 oras na ako nag-live. Ang haba na. Ubos na naman yung data ko ngayon. Di pa nakabalik si sino ba yung iba? Di pa nakabalik. Si Dong Wardix, di pa nakabalik. Kaya saan ka nabawang? Tanustos TV, punta ka sa Prince PG, 1 PM Manila time. Okay, Prince PG nga pala, nagpapaangat yan. Sabihin nyo, invite ko kayo. Sige madam, punta kami, Manila, 1 PM. Bukas na yun, Kasi tapos na yata kanina. Bukas, punta kami doon. Shout out muna yan. Shout out muna yan. Oo, shout out. Shout out kay shout out nga pala kay Idol Prince PG, Mega Love, shout out. Puntahan po natin yung pangat ni Prince PG. Oo, kapamilya yan. Nagpapaangat na, nakapunta na ako doon kay Prince PG, madam. Isang bisis nga lang. Pumunta ako doon isang bisis, sumali ako sa paangat ni Idol Prince PG. Mamaya, 1 PM Manila time. Pag na 5 na dito. Mamaya. Yan? 11 yata. 1 PM. 11 ba yan? 11 PM? 11 PM yata yan, madam. Ano oras ba tayong niya? Maraming saging yan. Maraming saging. Nagpapangat. Nakapunta na ako doon. Puntahan namin yan mamaya. Popost ko na lang sa GC ng Team WH. Mali ako ay 11 PM pala yan. 11 PM pala yung pangat program ni Prince PG. 10 PM. 10 PM pala. 10 PM daw mamaya. 10 PM. Post ko na lang doon. Punta ako doon. Tapos post ko na lang sa GC ng mga Team Wakwak o Team Y Hilamos, Team WH. Post ko na lang mamaya doon para mag-isda kami doon. Napaaga, tapos na yata. Kasi ko 1 PM kanina. Red Forever, Drive Full It, Tamsak Dan Host. Maraming salamat sa iyo, Idol Red Forever. Mega Love, shout out sa iyo at welcome back. Salamat sa patamsak, Idol, ha. Malapit ako mag-instant. Mag-alasing ko na. 22 million tamsak. Salamat kayo sa 22 million tamsak, guys. Of 7 million in the house. Mega Love, shout out ka na itong kanan sa ating lahat.
Nag-in-stream na yata ako. Anong oras na? Make noise. 23 na. 23 million thumbs up. Ayan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Mega love shout out. Sino ba hindi pa nakabalik? Doon na yata sila tumira sa bahay mo, madam. Hervin Church. Hindi na sila bumalik. Si Dong Wardix hindi rin nakabalik. Check mo nga time ni Prince, please. Tika lang, madam. Tingnan ko. Dito. Prince PG. May nilagay ba siyang ano? May schedule ba ngayon? 24 na? 23 lang sa akin eh. Late yan sa akin. Late. Eh, nagbababa ng bahay si Idol Red Forever Triple X. Baka naman yung mga hindi ba nakadikit, guys, sa ating gwapong amigo. Solid supporter din yan sa mga katulad nating nag-o-umpisa pa lang isang monetized channel din. Pangat program. Yours truly, Prince PG. Ay, tapos na to kanina eh. Stream 1 day ago. Wala siyang schedule, madam. Di yan nilagay. Last. Okay, 25. Wala pa, hindi pa siya nag-post ng schedule ng ano niya. Re-regulahan kita ng WH para mamusim. Maraming salamat talaga, madam. Ang laking tulong na po niyan sa akin, madam, yung mga pag-play mo sa akin, madam. Maraming salamat talaga. Shout out mo at tulungan natin sila. Baba mo bahay sa GC ng Matamsakan yan. Oh, sa pag makita kong may schedule si ano. Hindi pa siya nag-post ngayon eh, wala pa. Malayo pa kasi. Baka mamayang gabi, madam, pag mga 1 hour, ano yata. 1 hour na lang yung kulang sa schedule, mag-post yata siya. Kasi kanina nakita ko tong post niya yo. Eh, 1 day to eh, stream 1 day ago, yung kagabi yata to. Meron ba? Kahapon nag-announce siya. Kahapon hindi kasi ako nakapunta. Mamaya na lang pag nakita ko yung schedule niya, pag nag-post. Kasi nagpo-post yata siya eh, ahit sa yung schedule niya. Nakita ko lang yung niya, pangat, pero hindi ako pumunta. Ba, ginawa ko kagabi. Saan ka? Nasa Pinas ako, madam. Nasa Pinas. Kaya mahina internet. Walang pagbabago sa Pilipinas. Mahina pa rin internet hanggang ngayon. Tuesday, wala siya. Ano ngayon eh? Friday. Friday ngayon dito sa Pilipinas. Friday ng hapon. Yung watch hour ko ngayon, nasa, 3:21. Umangat yung watch hour ko ngayon, 3:21. Off niya ang Tuesday. Off ba niya Tuesday? Friday ngayon, meron yata nga mamayang gabi. Kaso hindi pa siya nag-post ng schedule. Baka mamayang gabi. Paano ko na lang? Matamsakan ko na lang doon sa GC. Every Tuesday, wala siyang pangat. Pero araw-araw siya nagla-live. Sige, check ang watch hour mo this week. Sige po, madam. Maraming salamat po talaga. Last check ko kanina, mga umaga, 3:21. Nalagasan na rin ako watch hour, 2 oras.
Kinuha. 11 p.m. Manila time yan, schedule. Baka mamayang gabi mag-post na siya ng schedule na 1 hour ahead sa schedule niya. Baka mag-post na siya. Ngayon, hindi pa siya nag-post ng schedule. Wala, hindi ko nakita sa ano niya. Baka mamayang gabi, meron na. Magpa-pop up naman yan sa notification ko pag ano, may nag-post ng ano, You are dancing to the schedule. beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. Oh, ang baba pa. Ano kasi? 321. 321 pa lang. Ay nga lang yan umangat eh. Ay, Jing, nagloto ka na sa mga bisita mo. Magloto ka na, Jing. Pakainin natin yung mga bisita natin ng mga ano dito. Mga monetize channel pa naman yung bisita natin. Mababa pa yun, madam? 321. Haba LS. Ay, madam, ano, Inday Milani. Mega love, shout out sa'yo. Welcome back. Sa mga nag-iwan ng bakas, huwag magmamadali ha. Bumabalik ako. Oo, bumabalik talaga si Madam Aher. Bak nag-iwan kayo ng bakas doon, sigurado na yan. May balik yan bukas. Or baka mamaya, si Jim Intake magpapatunay niyan. Oo. Legit po yan si Madam Aher Bin George. Isa po yan sa mga nagpipli ng What's Our ko hanggang ngayon. Kaya dikitan nyo na guys, sa mga kailangan ng What's Our at saka saging, dikitan nyo na si Madam Aher Bin George. Ibabalik ko na wala na What's Our sa'yo. Ibabalik ko na wala na What's Our sa'yo. Ay, Madam Milani, haba ng LS. Oh, kailangan ko talaga mag-LS na mahaba kasi kailangan ko ng What's Our. Kaya sinipagan ko ng mag-LS na mahaba. Ibali na maubos yung load ko basta may kita naman ako dito sa What's Our ko sa bahay ko. Kasi naman maubos yung data ko, nawala man lang akong napala. Nag-umpisa si CJ, nauna ka pa ngayon, tapos na-LS ni CJ, naka-LS ka pa rin, iba ka din host. Kailangan ko lang talaga ng What's Our, Inday Milani. Kaya hinabaan ko na. Tinutudo-tudo ko na. Unlimited yung unlimited yung LS ko. Dita lang yung hindi. Ayan po, nagbababo ng bahay si Madam Aher Bin George. Pwedeng, dikitan nyo na. Nagbibigay ng What's Our yan. Kaya nga, manood ako ng mga LS mo na mahahaba. Para sa What's Our mo. Yan, maraming salamat po, Madam. Ginawan ko na ginawan ko na ng mga playlist. Yung mga puro LS to. Ay, yung iba, 3 hours, 4 hours. Ngayon, aabot na yata ng 5 hours to. Yan, dikitan nyo na si Madam Aher Bin George, guys. Hello, Melanie Arellano, Bayog Kapamilya. Ayan, makakilala na pala kayo kay Jinsky Dropel, kay Madam Jinsky. Nandito si Madam Jinsky kanina, nagbibiji lang daw siya, tutulog. Ewan ko kung hindi ba nahulog yung niya. Maganda ang boses ni Melanie Arellano Bayog. Oh, hindi naman na nag-i-ilis yan. Ba't hindi kaya nag-i-ilis yan? Melanie, ba't hindi ka na nag-i-ilis? Hindi ko na nakikita yung LS mo. Doon sana ako mag-stay kasi maraming pumapasok. Ang tagal na muna ni Melanie, 1,000 na yung banana niya tapos malayo pa ba yung What's Our mo? Dapat nag-i-LS ka lagi para mamoni ka na. Panoorin nyo ang palabas ni Melanie Arellano Bayog. Post mo dito yung palabas mo. Papanood natin sa kanila. Lapak mo na dito, Inday Milani. Mag-alas 5 na, hindi pa ako nakapagpakain ng manok. Hindi ako nagmamadali, Os. Hindi ka pa nagmamadali? Bakit naman? Ba't di ka nagmamadali?
Padaliin mo na. Baga pag nakita ni Lolo yan, sumubra na yung ano mo, sumubra na yung banana mo, tapos hindi ka pa namuni, baga pag apply mo yan, na-disapprove. Huwag naman sana. Bakit ilang pa ba kulang mo ng ano, WH mo? Ayan, nagbaba ng link. Choy, sayaw mga choy. Choy, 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 mga choy. 5 months pa lang channel ko, host. Tagal na pala ang channel mo, no? 5 months. Yung samantalang sa akin, 2014 pa to eh. Nasa akin nakalagay, October 2014. Hanggang ngayon, ganito pa rin. Walang pagbabago. Bibigyan kita ng what's our sis Melanie Arellano Bayu. Bait talaga ni Madam Aher Ventures. Ang solid ng suporta ni Madam Aher Ventures. Salamat talaga Madam sa mga suporta mo sa amin. Maraming salamat talaga. Saan na ba yung mga team WH dito? Oy, magingay kayo. Add mo nga FB ko. Ay, sige, madam. Add kita, ma'am. Ay, ngayon na. Huwag nang mamaya. Ngayon na. Tingnan ko sana. Ano ba yung FB mo, madam? Eh, tingnan ko na lang sa GC. May kailangan akong sabihin sir. Sige, madam. Add kita. Tiga lang. Baway pamada, Choy, para tuloy-tuloy ang gana, Choy. DJ RJ. Aher Ventures. Dancing with the beat with DJ Bobo Remix. Eh, madam, na-add ko na.
Opo madam, nakita ko na, naka-add na, nag-request na ako doon. Salamat, Jim Intig na gwapo. Salamat din po, madam. Ika lang ha. DJ Baho, Josh puno, Bass. baho, puno kong dilap. Let's go! Bayot, yot, tita, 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 bayot, yot, tita. Nag-utin sa kumbana, baho, puno kong dilap. Bayot, dilap, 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 baho, puno. Nabo Mixcloud.
Mix Club. Mix Club. Panabo Mix Club. Panabo Mix Club. Great remix of DJ Josh Bears. Ayan guys, pasensya na wala tayo saglit kanina. Pinapakain ko kasi yung mga alaga kong manok eh. May alaga kasi tayong manok na kailangan natin pakainin kasi hapon na. Kaya nakakain na po sila, masaya na po sila doon kasi kumakain na. Ano ba to? Message, ano daw? Message na lang ako sa iyo. Sige po, madam, ano? Madam, I have been George, salamat ha. Di ko rin po minamadali. Ni-enjoy ko lang po support sa mga friends din. Ganun ba? Okay yan, i-enjoy lang. O, enjoy na lang natin to. Isa na akong mag-support sa inyo. Maraming salamat talaga sa support mo sa aming madam ngayon. Bye na, Jim Intigayan. Maraming salamat talaga, madam, sa support mo sa amin, madam. Ha? Maraming salamat talaga sa palagi mong pagbibigay ng mga watch hours sa akin. Malaking tulong po talaga yun sa akin, madam. Maraming salamat po talaga.
Dilim. Hayab, ano? Punta kayo sa LS ni Prince PG. Mamaya, madam, puntahan ko pag ano. Nag-i-LS ako mamaya, pupunta ako doon. Popost ko na lang po sa GC namin yung ano, yung link ng LS niya. Maraming salamat talaga, madam, ha, sa pagdalaw mo sa akin dito at saka sa suporta mo sa amin. Suporta mo sa Team WH, wala hilamos. Marihan akong tapad rin, hilamos. Ayan, 7 million people doing the Mika Love. Shout out na kapatid. Maraming salamat sa pagpunta niyo sa LS ko. Unsa ko no? Chot Bolivar! Member ng GC namin yang si Prince. May ibang GC ka po ba? Ay, hindi. Wag na lang. Hindi na lang ako magpaadon kasi hindi rin naman ako participate sa mga watch hour. Nakakahiya kasi. Kung may bago kang GC, doon mo i-promote. Oh, may GC kami dito sa yung mga Team WH. Doon ko ilalapag ko na lang doon sa GC namin, sa Team WH. Sa GC namin ni Dong Wardix. Ba't di ko makita yung pangalan mo doon sa sa GC ng BSCNC? Po-promote ko na lang doon yung LS ni Idol Prince PG. Dalhin ko to si sama kami ni Melanie. Ay, Melanie, sama tayo doon, ha? Samahan mo ako doon mangisda. Salamat, gwapong Jimmy yan, buyag-buyag. Maraming salamat din sa iyo, Madam Aherbin George, ha? Maraming salamat talaga. Nako, hindi ko na kailangan magpapakita. Hindi ka na pupunta doon? Di si Melanie, dadalhin ko doon. Silent lang ako na tumutulong, naka-BG lang ka doon. Kasi marami naman tao doon. Maraming pumapasok pag lalo na pag nagpapaangat. Ito si Melanie, dalhin ko doon. Dadalhin ko din yung buong team ng Team WH. Pag hindi sila busy. Ngingisda kami mamaya kay Prince PG. Saan ba yan na bagong LS ba? Alin po? Saan ba yan na bagong LS ba?
Sabihin mo, sinabi ko na pumunta kayo. Sige po, i-ano lang na po namin yung pangalan mo, hashtag na lang namin yung pangalan mo doon. Para pag nabasa niya, alam na niya na ikaw yung nagpapunta sa amin para prioritize kami doon. Para kami yung unang tawagin. Para mabilis matawag yung pangalan namin. Sama tayo doon ha, Melanie. Samahan mo kami doon. Kay Prince pala ikaw pupunta. Oo. Eh, kanino ba? Salamat. Ay, walang anuman po. Maraming salamat din sa iyo, Madam Aher Pictures. Mabilis kayo tatawagin kasi marami kayo. May kasama ka o ilahin ko itong mga Team WH doon. Pag hindi to busy itong mga ito mamaya, sasama ko doon sa list ni Idol Prince PG. Doon si Melanie, uy Melanie, samahan mo ko doon. Ako hindi ko narinig ng maayos. Kausap ko si Prince kasi, okay lang po. Kausap mo pala si Idol Prince ngayon. Kami love shout out sa iyo dyan, Idol Prince PG. Sana may mga pumasok din na mga promoter na dito sa Ilis ko, no? Ano kaya feeling pag may mga promoter na pumapasok sa Ilis? Lalo na yan si Idol Prince PG. Yung mga nagpapaangat, yung mga promoter na mga bahay. Sige, check mo na lang WH mo ha, at pag nakita ko na may Ilis ka, papasok na po Ilis. Sige, madam, maraming salamat talaga, madam. Check ko na lang po this week yung lagi ko naman chine-check yun araw-araw. Kasi minsan nilalagasan din ni Lolo yung watch hour ko kaya dahilan dun. Ano kaya nangyari doon? Ba't nilalagasan? Puro ka na lang yes, Melanie. Ano ba nangyari sa'yo? Maraming salamat talaga, Madam Aher Pictures. Hindi ako magsawang magpasalamat sa'yo. Araw-araw kitang pasasalamatan, araw-araw din kitang isa-shoutout dito sa hindi pala ako araw-araw mag-iilis. Ayun, palagi na lang kita i-shoutout sa na lang pala, madam, lagay na lang kita sa bot. Mangingin na lang ako ng konting, link ng video mo. Kung konting video. Maiksing video pala, konti naman. Maiksing video na lang, link ng maiksing video. Lalagay ko na lang sa bot. Lagi ako kay Prince. Ganun ba? Sige, mamaya ha. Hanapin kita doon. Na madam, hingi na lang ako ng link ng maiksing video mo para may lagay ko dito sa bot ko para laging sa ilip pag nag-iilis ako. Sige, maraming salamat, madam ha. Shout out mo lang ako. Shout out ko na lang ba? Lagay ko lang sana dito yung pangalan mo sa bot. Para may makikita sila. Padikitan ko sa mga Team Way Hilamos pagka pumapasok. Sige, shout out na lang kita pag nag-i-release ako. Sige, bibigyan kita mamaya sa FB link. Sa FB na lang ng link. Sige po, ma'am. Doon ko na lang Maraming salamat talaga ha. Mag-i-stream na rin ako. Paglabas mo, mag-i-stream na rin ako siguro. 5 hours na ako. Pumatak na yung 5 hours ko dito sa 5 hours na stream. 5 oras na ako. 5 oras na ako nag-i-LS.
8 p.m. Pinas time si Prince. 8 p.m. ba? Hindi 10 p.m. Sige po. Magpo-post yata siya ng schedule eh. Lalabas yun sa notification ko. Abangan ko na lang po 8 p.m. mamaya. Ayos yan para medyo maaga pa. Maraming salamat, madam ha. 8 p.m. ang time ni Prince sa Pinas. Sige po, maraming salamat po sana. Pupunta ako mamaya, kailangan ko ng saging eh. Nalagasan na naman ako ngayon. Taglagas na naman ng saging. Nabawasan na naman. Kaya mangisda ako doon para madagdagan. And maraming salamat din sa iyo, Madam Aherpin George. Kami yung dapat magpasalamat sa iyo. My pleasure, Melanie Arellano Bayog. Maraming salamat talaga, madam. Asan na ba yung mga team WH? Ba't hindi kayo mag-ingay mga team WH patapos na tayo? Sige, out na ako. Sige, madam, maraming salamat. Salamat din, salamat. Salamat sa lahat, sabi ni Madam Aherpin George. Yan. Mag-i-stream na rin ako, 5 oras na ako dito. Baka paluin ako ni Lolo. Sobra-sobra na yung oras ko sa stream. Yan, bakit pa sa 8? Di sa may naadi ha, paningog yung taon mo. Basig mga kalag kaming nanulod rin sa kong ilisa. 8 ka po, wali naningog. Basig kalag-kalag na ko rin sa kong ilis, paningog yung taon mo din ha. Hinahin mo ng unom. Bong Revilla po, number 16 sa balota. Subscribe to our channel. And if you enjoy the video, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching. Ayan, wala na akong tune. Mag-in-stream na Joe, kinahuman akong tune. Wala na music. Ayan, daghang salamat guys sa mga ningari sa kong LS. Huwag sa mga nagtambay diya kay Kulit Kids. Please advise. RG Autotech. Tuwing machine. Melanie Arellano Bayog, Aherpin George, Dong Wardings Official, Lantitas Live, Just Langga. Maraming salamat kayo sa inyong tanan. Read Forever X sa ang mga bagong monetized channel. Salamat kayo nyo guys. Og sa sunod higayon na po, dinaod nga dili mo mapulan og sinulod dire. Og sa sunod dinaod mo tang balik-balik mo dire sa kuang bahay kubo. Ayan guys, adto na ko o sa sunod na po di kayo nga ito ang panagkita diri sa kong LH. Daghang salamat sa inyo ang suporta. Kaninyong tanan, God bless po natong tanan. Og adto na ko. Babay na, sunod na pod. Og mangisda na ta.